Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Tudiri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes sa Hulyo 8, tuiga 2025. Sa gihapon ini mo lang ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita, Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ginaduso sa mga kooperatiba nga mag-extend sang biyahe, inoras sang biyahe sa kagabihon agud may masakyan ang mga commuter. Datala naman nga pagabuksan subong sining adlaw ang multipurpose building sa distrito iya sang Haro, partikularmente dira sa may barangay San Isidro. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, mga kababayenhan sa probinsya nagdamo sa paggamit sa family planning. Dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga impormasyon diri man sa aton sining pagpangalagad. Driver sang bus sa banwa sang uton atong bilungguan bala sang pribado sining salakyan ako sa dinautas silang kabuhi sang biktima. Nakagwa na mga biyan or ginhilway na nagikan sa kustudiya sa uton na PNP. Samtang ang Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6 naka-clear na sa 1959 ka mga kabarangayan diri sa Western Visayas. Sa bahin niya karon sa syudad sa Iloilo may ara sa 86 ka mga drug cleared na barangay out of 180 barangays. Di isang nagligad sadto kumadumduman ko pa sa aton sinima kuturan. No, nakalabot na kita sa isa kagatos ka barangay pero gulpiada lang naalimunaw. Nagabalik kita karon sa double digit mga biyan diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. Ang probinsya sa Iloilo ay man sa nagapaulihi si Adri Banwa. Istoryanta ni karon sa aton sinipanay nga pagpangalagar. Hibalon taman latest karon nga mga impormasyon man sa sining nagaluntad sini iyang pagpanimaho sang toxic ukon hilo nga kimikal dito sa banwa sang Sibalo, Mantique. Kag kumustahon taman ang ila sini nga mga estudyante. Kaya as per information sinadri sa aton nga mga kuturan way anay sang klase sa banwa sang Sibalom or particularmente sa may Pisanan Elementary and National High School. So naga-modular learning sila. Sa aton sini nga mga kuturan kay hindi man iya pag i-risgo sang mga opisyales sang banwa ang ikayong lawas sang mga learners, no, matapos sa sining nasambitan karon nga toxic inhalation sa banwa iya sang Sibalom, Antique. Sa iban pa nga matalupang nun kag mga nagapauna karon nga mga balita sa aton sining pagpangalagad, balita nga nagaklinabo sa palibot sang pungsod da Pilipinas. Sa aton sining mga kabombo standby kay aton man sining himulsuan ang mga dalaguan sining mga balita nasyonal. Update kita sa mga manugbulang sini Banwa, no? Update nga sa mga manugbulang missing sa Lumon guro ini sa Taal Lake to. Mayara na sang go-signal sa aton sini mga kabombo sa sining simana ipatigayon ining operational diving. Kag si alias sa Totoy yara nagkaron, no, sa igtulupangod or sa kustodiya ni PNP Chief Torre. May ara sang masalom dito sa Lake kag may mga information man kita kag subong man tining information naghalin mismo sa aton sini Chief PNP nga may pila ka mga lugar nga kung sa diente amo niyang eksakto iya nga ginlubong, no? Ginlubong sa aton sini nga mga kabumbo pero sa karon na ila pa sini nga ginaziruin ining lugar
sa aton sinemakuturan kung sa diin ginapayag nga dito ginlubong ang pila ka mga manugbulang nga missing. Pero sa una sining information ati mayara gid iya sa patigayonon sining nga nga pag-dive dito iya sa may Taal Lake. Kaya mo ning una mo una sinimanwa karon nga lugar nga gintudlo nga kung sa diin dito gindispose ang lawas sining mga missing sa bungiro or bulangiro. Di kung may ma-recover gin man nga mga tulan to mapatiayhan nga inigin man ang mga bulangiro. Sa karon niya nagatsabaw ang local government unit sa Batangas. Sa aton sining mga kuturan, particularly si Governor Vilma Santos, kay apektado sini ang mga pumuluyo dito ang palangabuyan among pagpangisda. Kay way na kuno sa may mabakal sini sa ila sini nga isda sa pagpati nga ginkonsumo sa isda pero pasensya sa mga nagapanyaga na ang lawas ang mga bulangiro. Di kung pulo pinsaron mo gani at kadugay naman to 2025 na tayo ining balita or ining report sa pagkadula sa mga bulangiro mga biyan tuig 2021 pa. Pila na 3-4 tuig na ang nagaligad. Why naguro to no? Asang kung ano man nga may kaon dira mga isda nga ginabaligya sa bahin karon iya sa mga merkado lokal dito sa may area sang Batangas. Anyway, dugangan ta mga balita kag impormasyon diri sa aton sini nga palatuntunan pagkatapos ang Bombo Network News. Dumating na ang tagapagligtas ng palayan laban sa mga pesteng damo. Heto na ang Salvador Herbicide. Patay ang palaymaya, durog ang ubod-ubod sa one-kick action ng Salvador. Tapos ang mga pesteng damo sa palayan. Salvador Herbicide. Ang tagapagligtas sa mga pesteng damo mula sa Jardine Distribution. Yari mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, 8 sa buwan ng Hulyo, taong 2025. Sa ating mga headlines, Vice President Sara Duterte binatikos ang pakikipagtulungan umano ng gobyerno ng Pilipinas sa International Criminal Court kaugnay ng kaso ng kaniyang ama na si dating Pangulong Duterte. Pero ayon sa administrasyon, naninindigan na hindi binibigyan ng poder ang International Criminal Court na manghimasok sa ating bansa. Ang whistleblower naman na si alias Totoy isiniwalat na nakatanggap na mahigit 2 milyong piso ang ilang pulis na dawit umano sa kaso ng missing sabongeros mula sa negosyanteng si Atong Ang. Samantala, ang Department of Justice may mga lugar na patuloy na tinutugay-gayan at yung tinuturing na ground zero kaugnay pa rin ng pagsisimula na ng paggalugad dyan sa Taal area kaugnay ng mga nawawalang sabongero. Posible namang pagputok ng Bulkang Taal, limitado lamang sa isla ayon po yan sa FIVOX. Si
Seguridad doon sa Bangsamoro Region, kaugnay ng parliamentary elections, tiniyak ng Commission on Elections. At ang poll body wala pa raw nakikita mga lugar na kailangang ilagay sa red category. Sa international news naman, update po dahil yung bilang ng nasawi sa pananalasa ng mga pagbaha sa may Texas, USA, lagpas na sa 100. Sa ating balitang palakasan, si Jannik Sinner, tennis star, ay abanse na sa Wimbledon quarterfinals matapos ng matras ang leading na si Dimitrov. Indiana Pacers naman sa NBA, kinumpirmang hindi makakapaglaro sa kabuuan ng 2025-2026 season si Tyrese Haliburton. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Maring binatiko si Vice President Sara Duterte ang desisyon ng gobyerno ng Pilipinas na makipagtulungan sa International Criminal Court kaugnay ng kasong kinakaharap ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa Vice Presidente na kasalukuyang nasa The Hague doon sa bahagi ng Netherlands, yan ay para bisitahin ng dating Pangulo sa kanyang detention facility doon sa International Criminal Court na dapat umanong iprioridad ng pamahalaan ang kapakanan ng mga Pilipinong naiipit sa Israel at Iran sa halip na makipagtulungan sa ICC. Nakakalungkot din anya na malaman na gagamitin ng pamahalaan ang pondo ng bayan para sa mga testigo laban sa kanyang ama sa halip na gamitin ng pera para tulungan ang mga kababayang Pilipino na naiipit sa kaguluhan sa Israel at Iran. Muling nagpatutsada din ng Vice Presidente sa gobyerno na puro politika lamang at paninira ang prioridad at hindi raw mamamayang Pilipino. Subalit una ng nilinaw ng Palasyo Malacanang ng pagtulong ng pamahalaan sa mga testigo laban sa kaso ni dating Pangulong Duterte dyan sa International Criminal Court ay hindi direktang pagkikipagtulungan sa International Tribunal, kundi ito ay bahagi ng pagtulong dahil kapwa Pilipino natin ang naghain ng reklamo laban sa dating presidente at bahagi ito ng mga proseso. Kampante naman si House Deputy Majority Leader at La Union, Congressman Paulo Ortega, na isusulong pa rin ng malaking porsyento ng 20th Congress ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ay kahit ilan sa mga mambabatas na dating bahagi ng 19th Congress ay hindi na pinalad na makabalik sa bagong bukas na Kongreso. Ayon sa mambabatas, halos 89% ng 19th Congress ang nakabalik sa pwesto. Marami sa mga ito ay mga dati ring pumirma sa impeachment complaint laban sa dating Pangulo. Tiyakan niya na alam na rin ng mga bagitong kongresista ang lining o gustong itulak ng mga nadat ng mambabatas ukol sa impeachment ng pangalawang Pangulo. Sa kabila nito, hihintayin umano ng kongresista ang desisyon ng mga kasamahan nila sa 20th Congress kung tuluyan na ngang ipupursige ang pag-prosecute kay Vice President Sara. Kaugnay niya, narito pa ang karagdagang pahayag ni Congressman Ortega. Well, halos 89% po ang boom 19 Congress, pero mahirap naman po na ako po yung magsalita para sa kanila. Pero sabi ko nga po, na-impeach na po ang Vice President sa House. So siguro naman alam na ng lahat ang 2019 Congress. And mas maganda rin po siguro na yung mga bago, saka yung mga individuals na papasok, makuha po yung stand nila. Pero siyempre kami na nanggaling na po sa 19 Congress. Malamang po sa malamang halos lahat po kami pabor po na maumpisahan na po yung trial. Yan ang pahayag ni Congressman Ortega sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Una nang hiniling ng Senado sa Kamara na i-certify kung porsigido pa ang 20th Congress na isulong ang paglilitis sa pangalawang Pangulo. Noong Pebrero 5 ng taong kasalukuyan, tuluyan nang na-impeach sa Kamara ang Vice Presidente na sinuportahan naman na mahigit 250 na mambabatas sa pangunguna ni Presidential Son Ilocos Norte 1st District Congressman Sandro Marcos. Samantala, isiniwalat ng whistleblower at isa sa mga akusado sa kaso ng mga nawawalang sabungero na si Julie Patidongan alias Totoy na nakatanggap umano ng ilang halaga, kagaya na lamang ng 2 milyon na kanyang nababatid ang ilang pulis mula sa negosyante na si Atong Ang na inaakusahan na utak umano sa likod ng misteryosong pagkawala ng mga sabungero. Sa isang pahayag ay sinabi nga ni alias Totoy na ipinamahagi ang naturang halaga bilang
suhol doon sa mga pulis na dawit din sa umano'y pagdukot at pagpaslang sa mga sabungero. Anya, nakakatanggap ang isang police lieutenant colonel ng 2 milyong piso kada buwan na suhol, habang ang iba pang mga opisyal na may ranggong lieutenant at executive master sergeant, master sergeant at staff sergeant, pati na yung corporal ay naghahati-hati naman sa natitirang kalahating milyong piso. At itinanggi naman ni alias Totoy na sangkot ang National Bureau of Investigation sa kaso ng mga nawawalang sabungero dahil gawa-gawa lang anya ito ni ang para sirain si National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago. Sa ngayon ay wala pang comment ang panig naman ni ang kaugnay ng panibagong revelasyon ng whistleblower hinggil sa naturang usapin. Samantala, nauna nang kinumpirma ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III na nasa ilalim na ng kanilang protective custody itong alias Totoy habang gumugulong ang investigasyon sa kontrobersyal na kaso ng pagkawala ng mahigit 30 mga sabungero. Hinimok naman ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago si alias Totoy na pangalanan ang personnel ng ahensya na umano'y may kinalaman sa pagkawala ng maraming mga sabungero. Una nang sinabi ng controversial na whistleblower ang umano'y pagkakasangkot ng ilang personnel ng NBI sa isyu ng missing sabungero kasama ang mga pulis at ilan pang malalaking personalidad. Iginiit ni Director Santiago, hindi makakapagsimula ng kaso kung walang mga partikular na pangalan o pagkakakilanlan. Kung tatangian niya si alias Totoy na magbanggit ng pangalan, tiyak na hindi ito maiimbestigahan at lahat ng mga personnel ng NBI ay ituturing na bilang mga sospek sa naturang krimen. Unang nagpahayag ang NBI ng kahandaan na tumulong sa umuusad na investigasyon na pinangungunahan ng Philippine National Police at ng Department of Justice. Ayon kay Director Santiago, handa rin ang ahensya na magsagawa ng forensic procedures tulad na lamang ng DNA testing, lie detector test at iba pang proseso upang makatulong sa pagtukoy sa katotohanan sa likod ng mga ibinunyag ni alias Totoy. Una na ring inamin ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III na nasa kustodiya na nga ng pulisya ang controversial na whistleblower mula pa noong siya ay hepe ng Criminal Investigation and Detection Group. Muna tayo mga kabombo, nagkaragdagan report kaugnay pa rin ang mga development na yan. Ang Department of Justice ay tukoy na raw yung ground zero sa Taal Lake kung saan ay sisimulan yung pagsisid ng mga eksperto para tignan kung naroon nga yung ilang labi ng mga nawawalang sabungero. May balita si Bombo Grant Hilario. Kinumpirma ng Department of Justice na mayroon na silang ground zero kung saan sisimulan ang isasagawang technical diving operation sa bahagi ng Taal Lake. Ayon mismo kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, tukoy na ng kagawaran ang lokasyon na ibinagi at isinawalat mismo ng hawak nilang testigo. Kanyang ibinunyaga na ito'y sa isang fish pond na pagmamayari umano ng isa sa mga suspect na kasama sa kanilang mga iniimbestigahan. Kaya't bunso nito'y sinabi rin ng naturang kalihim na kanilang isasagawa na ang naturang diving operation anumang araw ngayong linggo. Ito'y upang mahanap ang labi ng mga nawawalang sabungero na posible pang matagpuan na siyang sinasabing inilibing umano sa bahagi ng Taal Lake. Dagdag pa ni Secretary Remulla na kumpiyansa ang kagawaran sa impormasyong hawak nila kaya't naniniwala siyang may katiyakan ang lokasyon kung saan sisimulan ang naturang technical diving operation. Well, it's possible. It's possible. Everything is possible. But we think that the clues that we got regarding the site are very, very, maybe accurate in many ways. So kasi merong fish pond list yung isang suspect na tinutukoy natin. Bale, yun ang ating ground zero natin sa start, from the start. Dahil dito, ipinaliwanag ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang mga hamon na kakaharapin ng technical diving team sa pagsisid ng grupo sa bahagi ng Taal Lake kung saan kanyang inisa-isa ang mga ito katulad ng kondisyon ng lakebed ng Taal dahil sa mga naitatalang volcanic eruptions at maging ang lagay ng panahon ay kanya ring ikinukonsidera at ikinababahala. Ngunit kanyang pagtitiyak naman na bagamat may mga hamon na kinakarap, hindi aniya ito magiging dahilan para lamang ihinto at maudlot ang paghanap sa labi ng mga nawawalang sabungero.
there will be layers of sediments because there are eruptions going on. There will be murkiness in the waters because of the weather. But that being the case, it doesn't stop us from looking into the lake as the resting place of many of those missing people. Matatandaan na ibinunyag ng testigong si alias Totoy o Julie Dondon Patidongan ang revelasyong inilibing umano sa Taal Lake ang mga nawawalang sa bunganso nito'y. Ang Department of Justice ay nais matukoy kung mayroon nga ba itong katotohanan upang maresolba at tuluyang matuklasan na ang katotohanan sa likod ng kaso. Mula sa Department of Justice, ako si Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita naman, binabantayan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang posibilidad ng pagputok ng Bulkang Taal dahil sa pagkakabuo muli ng pressure sa loob ng bulkan. Ayon kay PHIVOLCS volcanologist Dr. Paul Alanis, maaaring mangyari ang panibagong pagputok sa mga susunod na araw kung magpapatuloy na tataas ang pressure sa loob nito dala ng hindi makasingaw na volcanic gas. Gayunpaman, naniniwala ang opisyal na kung mangyayari man ang pagputok ay posibleng aabot lamang sa buong isla at maaaring hindi labis na makaapekto sa mga komunidad sa labas nito. Natukoy din ng PHIVOLCS ang pagbaba ng bulto ng asopre na ibinubuga ng bulkan sa mga nakalipas na araw. Maaari niyang panakanaka rin itong maglalabas ng mga abo o magkaroon ng mga serye na may hinang eruption habang patuloy ang pagkakabuo ng pressure sa loob. Sa kabila nito, nilinaw naman ng eksperto na walang timeline kung kailan posibleng puputok ang Taal Volcano kaya't mainam niya na iwasan na lamang ang pagtungo, paglapit o pagtagal sa mismong isla. Narito pa ang pagpapaliwanag ni Dr. Paul Alanis. Sa ngayon wala tayong kumbaga timeline na maaaring sabihin kung kailan mangyayari yung pagsak. So kaya yung advisory natin is pinag-iingat natin ating mga kababayan. Ang kailangan lang natin kung isipin, ang Taal Volcano po ay mayroong tinatawag na permanent danger zone. Kumbaga ito yung mga pinakadelikadong lugar sa paligid niya. And sa Taal Volcano, ang designated na permanent danger zone ay yung isla ng bulkan mismo, yung Taal Volcano. Kung atin nga pong babalikan, halos 3 taon na mula noong itinaas ang alerto sa naturang bulkan mula sa dating Alert Level 0 patungo sa Alert Level 1. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita at kumuha pa tayo ng update mula naman sa ating reporters. Paano ka lang Budget Modernization Act tugon sa issue ng park funds at off-budget items sa national budget. May balita si Bombo Anali Soberano. Inaasahang matutugunan ng panukalang Budget Modernization Act ang isyung park funds at off-budget items sa national budget. Ito ay batay sa panukala na inihain ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez na magkakaroon ng transparency at mas mahigpit na definisyon ng appropriations. Nililimitahan din ito ang paggamit ng lump sum o special purpose funds nang walang malinaw na deliverable at timelines upang masiguro na may real-time oversight o obligahin na ng Budget Modernization Bill ang mga ahensya na gumamit ng Digital Public Financial Management System na maaaring sumabaybay o sumubaybay kung saan napupunta ang bawat perang ginugugol. Ayon pa kay Romualdez, masusugpo na rin ang korupsyon at maibabalik na rin ang kumpiyansa sa kung paano ginagamit ng gobyerno ang buwis ng taong bayan. Samantala, Bombo Dennis, sa ibang balita, kinumpirma ngayon ni Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro na pinatawag nila si Chinese Ambassador to the Philippines Wang Xilian noong Biyernes kasunod ng itinatupad na travel ban ng China kay dating Senator Francis Tolentino kasunod ng kanyang paninindigan kaugnay sa issue ng West Philippine Sea. Sa press briefing dito sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na batay sa naging pahayag ng Department of Foreign Affairs
Affairs, pinagpapaliwanag ang Chinese envoy hinggil sa naging hakbang ng Beijing na ban-bunyahe sa China, Hong Kong at Macau ang dating senador. Pinaalalahanan din ni Ambassador Lazaro ang China na pinapahalagahan ng Pilipinas ang freedom of expression. Binigyang din ito na mandato ng mga elected officials na magtanong at magsaliksik, lalo na kung ito ay may kaugnayan sa national and public interest. Gayunpaman, binigyang diin ng Department of Foreign Affairs na committed ang Pilipinas sa pagtugon sa mga hindi pagkakaunawaan sa pamamagitan ng diplomasiya at dialogue para makamit ang mutual understanding. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Ng China kay Senator Francis Tolentino. So ito po ang kanyang mensahe. The Department of Foreign Affairs summoned the Chinese ambassador to convey Philippines' concern over China's imposition of sanctions against former Senator Francis N. Tolentino. The DFA conveyed to the Chinese side that while the imposition of such sanctions falls within China's legal prerogative, the imposition of punitive measures against democratically elected officials for their official acts is inconsistent with the norms of mutual respect and dialogue that underpin relations between two equal sovereign. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Lumagpas na po sa 100 katao ang naitalang bilang ng mga nasawi habang may ilan pa rin na patuloy na nawawala sa pananalasa ng mga pagbaha sa Texas, USA. Sa Camp Mystic na isang Christian girls summer camp sa Kerr County, malapit lamang ito sa umapaw na Guadalupe River. 27 mga bata at isang counselor na ang kumpirmadong nasawi habang 10 pang campers at isang counselor ang nananatiling nawawala. Mula sa 84 na mga biktima, 56 dito ay adults at 28 naman ang mga bata na nasawi sa Kerr County, kung saan nga umapaw ang Guadalupe River. Bunsod na rin ang malalakas na pag-ulan bago mag-umaga noong Biyernes, Hulyo 4. Nasa 22 adults at 10 bata din ang hindi pa natutukoy ang pagkakakilanlan. Base na rin po yan sa Sheriff Office ng naturang county. Ayon naman kay Texas Governor Greg Abbott, patuloy ang paghahanap ng rescuers sa dosenang nawawalang katao sa mga sinalantang lugar. Kaugnay nito, tumutulong na rin sa pagresponde sa mga pagbaha sa estado ang mahigit 20 state na agencies. Inaasahan naman na uhupa na ang masamang lagay ng panahon nitong gabi ng Martes sa Texas at inaasahan din ang mas tuyong araw kumpara sa mga nakalipas na araw. Samantala, bumuhos naman ang pakikiramay mula sa iba't ibang panig ng mundo para sa mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay dahil sa naturang sakuna sa estado. Kabilang na dito si King Charles III na sumulat pa kay US President Donald Trump para magpaabot ng lubos na kalungkutan sa trahedya at nag-alay rin ng taus-pusong pakikidalamhati sa mga nawalan ng mahal sa buhay. This is Bombo Radio Philippines, #1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation, we connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Pagpapatuloy pa ng mga balita, naniniwala si House Deputy Majority Leader Paulo Ortega na buo na ang suporta ng malaking porsyento ng Kamara sa speakership bid ni late Representative Martin Romualdez. Ayon sa mambabatas, bagamat may ilang napapaulat na nagnanais ding lumaban sa pagka-House Speaker, solido anya ang suporta ng maraming kongresista para kay Romualdez. Sa kasalukuyan ay mahigit 250 na kongresista na anya ang nagpahayag ng suporta para kay Romualdez at posibleng lalo pa itong tataas habang papalapit na ang opisyal na pagkukonvene ng 20th Congress.
Bagamat ayaw umano ng kongresista na pangunahan, naniniwala siyang buo na ang suportang nakuha ni Romualdez upang muling pamunuan ang Kamara de Representantes. Sa ngayon, binabantayan din niya kung sino ang makakakuha sa iba pang leadership position sa mababang kapulungan na mahalaga para maabot ang mga prioridad na maisulong ng administrasyon. Kaugnay niyan, narito pang karagdagang pahayag ni Congressman Ortega. Yung botohan, especially po ng speaker, pero halos 200 at almost 200, more than 250 na po ng support kay Speaker Martin Romualdez. So parang ayoko naman pong pangunahan, pero mukhang in the bag na po yung sa speakership. Siyempre yung other leadership positions, aabangan po rin natin yan. At sa majority nga po, saka sa minority, hindi rin po natin masabi kung sino po yung magiging member ng independent bloc. So as of now, may mga konting shake-up po, pero dun po sa speakership, parang marami na po nagpahayag ng suporta kay Speaker. Pahayag niya nila Union 1st District Representative Paulo Ortega sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Nakatakda ng mga opisyal na mag-convene ng 20th Congress sa July 28 na ng kasalukuyang taon, kasabay na rin ang ika-4 na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, kaugnay pa rin ng mga update dyan sa Kamara de Representantes. Minabuti ho natin na makausap sa pagkakataong ito ang isa sa mga miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso. Matanong natin hinggil sa mga napapanahong paksa at yan ay may kinalaman pa rin dito sa mga pangunahing tinutugay-gayan ng atin ho mga mambabatas. At sa tanghaling ito, i-welcome natin sa ating programa si Representative Percy Sendanya ng Akbayan Party List. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang araw po sa inyo. At kumusta na po kayo, Representative Sendanya? Magandang araw, Bombo Dennis at Bombo Ever. Eto, nandito tayo ngayon sa Kongreso kasi meron kaming executive course on legislation para sa mga neophyte legislators. Alam naman ng mga kababayan natin, ako bilang kinatawan ng Akbayan, nagsimula nito nakaraang Kongreso, pero September last year na ako nakapasok. So feeling ko, nag-hit the ground running tayo at kailangan talaga natin itong foundational course ito. Mainam na lamang at may ganitong kurso na ino-offer ang House of Reps para sa kanyang mga bagong legislators. Mainam hot na banggit po ninyo, no? Sapagkat tinitignan namin yung mga larawan na kuha po ng aming mga kasamahan dyan sa ating media team sa House of Representatives. Mga ambabata pala, no? Merong 25 anyos kabilang dun sa mga bagong halal na mambabatas natin. Congressman, ano? At congratulations dito ho sa kahit pa paano, no? Mas mainam at magagabayan yung atin ho mga miyembro ng kapulungan. Okay, unang-una, ito ho yung aming ilan lamang sa mga punto na nais na mausisa po sa inyo. Unang tanong, ano ho yung take po ninyo o ng Akbayan Party List sa kabiguan pa rin na makausad ho yung impeachment, dun ho ito sa panig ng Senado at kailangan daw hintayin talaga yung pagtatapos ng State of the Nation Address and then saka magpo-proceed instead na yung inaasahan na forthwith na agad-agad. Ano ho ang inyong take dito? Ayan, napakahaba na naging debate dito sa forthwith na salita, no? Pinaikot-ikot na yung kahulugan, pero sa dulo, kahit sa diksyonaryo mo tingnan, ibig sabihin ng forthwith talaga ay sa lalong madaling panahon, asap na. Pero sige, doon na tayo ngayon sa point, issue at hand. Kung mapansin natin towards the end of the 19th Congress, at ngayon papasok na tayo sa 20th Congress, napakaraming ginawang dilatory tactics talaga doon sa Senado para hindi matuloy o masimulan na mas maaga yung trial sa impeachment. In fact, di ba, kung matatandaan natin, hindi lang basta dilatory tactic, meron pang attempt to dismiss it without trial. So sabi natin, nagawa na ng mababang kapulungan ng ating trabaho, na isubmit na natin at ito ay consistent do sa mandato ng konstitusyon, yung articles of impeachment. Ang bola ngayon ay nasa Senado na. Pero yun nakita natin, itong mga nakaraang panahon, ang daming kondisyon na hinihingi ng Senado para gawin yung kanilang trabaho.
Para bang pag-graduate tayo sa elementary at high school, napakadaming requirements tulad ng Certificate of Good Moral Character bago gawin nung dapat mag-process ng graduation natin yung trabaho. Kaya nga sabi natin, ano pa bang requirements ang kailangan ng Senate for them to do its job? Yung kanilang trabaho na mandato naman ng konstitusyon. Kasi tandaan natin, sa bawat araw na lumilipas na hindi nakakaroon ng trial, parang kinukonsinte yung pagnanakaw ng milyong-milyong piso mula sa kaban ng bayan ni VP Sara Duterte. Okay. Eto ho na lamang, Representative Sandanya. Dahil kung magkaminsan, may press con dyan sa panigo ninyo, yung, yung spokesperson ng prosekusyon. And then, meron din press conference yung hong tagapagsalita ng Senate Impeachment Court. At kung magkaminsan, pati itsura, pati lahat na nababanggit dito ho sa pasaringan. Hindi ho kaya makaapekto ito sa relasyon ng Senado at ng Kamara dahil madalas nga nagkakaroon ng magkasalungat na statements, issues at iba pang mga pahayag. Ano ho ang inyong masasabi? Sa akin nga, Bombo Dennis, Bombo Ever, hanggat merong pag-delay dito sa process, hindi talaga maiiwasan yung ganyang girian. Kasi natural ito, this is natural course ng aming paggampan sa aming trabaho na dapat at syempre, pinapaalalahanan at itinutulak natin na gawin ng Senado yung kanilang trabaho. Sa dulo naman, para sa akin, mahalaga syempre ang relasyon ng Senate at ng House of Representatives. Pero ang pinakamahalaga yung public interest. Ito yung interest ng ating mga kababayan na ang mga naabuso sa kapangyarihan dapat pinananagot. At kung dito sa course ng ating pag-iiit na gawin ng Senado yung kanilang trabaho, magkakaroon ng ganitong girian, kinakailangan lamang bumalik tayo doon sa issue at hand. Ang issue at hand, may mandato ang konstitusyon, ang Senado dapat to proceed forthwith dun sa trial ni VP Sara Duterte sa kanyang pang-aabuso sa kapangyarihan at sa kaban ng bayan. Right. Kung kunin na rin po namin yung take po ninyo dito sa pinapaikot po na resolution doon sa Senado para sa repatriation o pagpapabalik po dito sa Pilipinas kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayan, di ba? Pinapakita lang talaga nito kung ano yung bias ng Senado pagdating sa usapin ng mga Duterte. Kasi kung dito nga sa impeachment ni VP Sara, malinaw na yung saan pumapanig yung karamihan. Dito sa pagpapaikot nitong resolusyon na ito, makita natin talaga kung paano yung bias ng mga miyembro ng Senado. At yung bias ay hindi sa katotohanan at katarungan. Yung bias ay para palusutin yung gumawa ng mga karumal-dumal na krimen sa ating kababayan. So siguro tingin nila, malakas talaga yung ebidensya and the only way para makaiwas, makatakas accountability ang dating Pangulo ay kung maipasa nila itong kanilang resolution and hopefully i-honor nung kung sino mang korte yung magbabasa nito. Pero paalala lang natin, na nitong nakaraang panahon, ibinasura na ng ICC yung plea ng Team Duterte. All 18 judges said na hindi nila pwede ibigay yung kanilang plea na conditional release. Dahil ito daw ay wrong, untenable at dilatory. So, tama na yung pagpapaikot sa batas. Kung nung panahon nila sa poder, nagagawa nila yan, sana hindi na ito mangyari uli. Kasi mas mahalaga ang karapatan ng maliliit na kababayan natin na naabuso ang kapangyarihan, pinatay ang kapamilya at pinahirapan nung panahon ng Duterte. Alright, sa ibang usapin naman po, Kong, pwede niyo po bang ibahagi sa amin itong buod po ng inihain po ninyo na anti-online gambling bill? Saklaw po ba nito, ito pong mga ikinukubli sa tawag na gaming at kumukuha pa po ng mga celebrity endorsers, Kong? Alam mo, Bombo Ever, talaga nakababahala. Ito nakikita natin na pagkagumon o adiksyon ng ating mga kababayan dito sa isugal kung tawagin natin. Yun nga, tama ka. Isang tinatago nila sa tawag na gaming na para bang laro lamang siya. Pero sa totoo lang, hindi ito larong basta-basta. Laro ito ng buhay. Napakaraming kababayan natin na nababaon sa utang, nawawala ng tahanan, nabibenta ang kabuhayan dahil sa pagkagumon dito sa online or isugal na tinatawag natin. At itong isugal, nakita natin talagang unregulated siya. Kahit sino pwedeng maglaro basta may cellphone at may internet connection. Tapos hindi lang siya basta unregulated. Only sugal ang nangyayari. Pwede kang e-gaming kung tawagin nila, pero isugal talaga 24 oras. Walang tulugan. Kaya ang nangyayari, nasisira ang mga pamilya dahil dito sa masasabi natin na napakalaking problema o suliranin ng ating bansa sa isugal. Kaya dapat i-regulate siya. Bahagi ng pag-regulate, ipagbawal ang advertising. Kasi sa advertising, ang nahihimok karamihan, yung mga
kababayan natin either bata pa, vulnerable. Kasi pag nakita nilang sikat yung nag-endorse, akala nila walang masama. Pero sa dulo, pag nasimulan na nila, hindi na sila makaalis dito. So gusto natin magkaroon ng regulation, maliban sa advertising, doon sa pag-access ng platform at pagtiyak ng mga kababayan lamang natin na 21 years old and above ang makaka-access ng platforms na ito. Okay, finally, Representative Sindanya, ano po ang inyong hiling na mapakinggan sa nalalapit na State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at kung meron bang grado na ibibigay ang Akbayan Party List, ano po ang inyong grado para dito sa Marcos administration sa nakalipas na 1 taon na naman? Bombo Dennis, ginawa mo akong profesor no, na magbibigay ng grado. Pero di ba sa eskwelahan, so ako ay teacher sa college, siguro ang ibibigay kong grado sa Administrasyong Marcos ay INC or incomplete. No? Kasi marami pa mga pangako na hindi natutupad, marami pang pangangailangan ng ating mga kababayan ang hindi nabibigyan ng tugon at marami pang suliranin ng ating bansa na wala pa rin konkretong solusyon hanggang ngayon. Halimbawa, yung hindi na ipasa yung 200 peso wage hike, dapat sana ito yung salbabida para sa mga kababayan natin manggagawa na nalulunod sa taas ng presyo ng bilihin. Pero dahil tayo naman ay makatao, pwede pa namang mag-complete, no? Pwede pang ipasa ngayong 20th Congress at sana i-certify as urgent ng Pangulong Marcos sa kanyang SONA at i-announce, bigyan ng strong political backing itong pagtataas ng sweldo ng ating mga kababayan. Sabi nga natin, pag nung sa eskwela, di ba, ang mga teachers, sila ay taga-compute lamang at ang gumagawa ng grade ay yung mga estudyante. So in this case, kung gusto ng Administrasyong Marcos na mataas na grado, gawin nila ang kanilang responsibilidad. Pangunahin dito, tugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan. Okay, with that, maraming salamat po, Representative Sindanya, dito sa mga butil ng impormasyon na ibahagi po ninyo ngayong tanghaling tapat pa man din at ngayong araw ho ng Martes. Magandang araw po sa inyo at good luck sa mga adhikain po ng inyong grupo para sa ating mga kababayan at malapit na ho yung kikikumusta ho kami. Malapit na naman yung pagpasok ng susunod na Kongreso. Good luck, maraming salamat po. Maraming salamat po. Mabuhay kayo, Bombo Dennis at Bombo Ever. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Representative Percy Sindanya ng Akbayan Party List. Kaugnay ho yan doon sa mga tinutugay-gaya nating usapin dyan sa lower house. And of course, yung iba pang mga mambabatas ay atin din ho tatawagan para makibalita doon naman sa kanilang mga obserbasyon dyan sa Kongreso. Ano tayo ng mga karagdagan para report mula sa ating news team? Itong seguridad para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Parliamentary Elections ay tiniyak ng poll body at wala raw pang nakikita ng mga lugar na kailangang isa-ilalim sa red category dyan sa Bangsamoro Region. May balita si Bombo Isa Cotoner. Sinigurado ng Commission on Elections na mas pinaigting at dinagdagan pa ang security forces para sa isasagawang Bangsamoro Parliamentary Elections sa Oktubre 13. Ayon kay BARM Parliamentary Elections Commissioner in Charge Amy Ferolino, tuloy-tuloy ang kanilang koordinasyon sa mga puwersang pansiguridad para sa halalan. Dagdag pa ni Ferolino, nakikipag-usap na rin ang komisyon sa Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police hinggil sa dagdag na puwersa pati na rin ang kanilang deployment plans. Samantala, ipinahayag ni Ferolino na sa ngayon wala pa silang nakikitang lugar na sa ilalim sa red categories. Anya, kaya pa rin naman itong panatiling payapa at maayos sa mga sundalo at kapulisan sa area dahil mas maliit lamang ang lugar at kakaunti lamang ang posisyon na pinaglalabanan. As of now, wala kasi kaya naman natin ng i-secure ang area considering that we only have the BARM PE for these elections, hindi naman buong Pilipinas. So kaya ng kapulisan natin, kaya ng AFP natin at iilan lang naman yung posisyon at stake ngayon, so hindi masyadong mainit na election considering na hindi gaya ng last elections na maraming at stake. Kaugnay naman ang pag-apela ng Moro National Liberation Front o MNLF patungkol sa 7 seats, sinabi ni Ferolino na patuloy rin ang kanilang pag-uusap sa naturang o hinggil sa papalapit na halalan. Dagdag pa niya na wala dapat ikabahala ang mga mamamayan ng Bangsamoro para sa papalapit na halalan. Anya, kung nagdaang 2025 midterm elections ay nasecure nila na mapayapa at maayos, mas lalo pang masisecure ng poll body ang halalan sa BARM ngayong Oktubre dahil mas matututukan nila ito katuwang ang iba pang security forces.
assurance na lang sa public na magiging ligtas ayos yung bar elections sa October po? If we have secured the previous elections well, there's no reason that we can secure more the BARM PE kasi mas nakatutok tayo, mas maraming pwersa ang AFP at PNP at kasama na po natin ang PCG, Philippine Coast Guard sa election sa BARM PE. Mula sa COMELEC Office Lungsod ng Maynila para sa Bombo Network News. Bombo Isalat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Si Senator Mig Zubiri umapila kay Pangulong Marcos na magsalita na kaugnay ng isinusulong na total ban sa online gambling at yung mga artista hinimok din na mag-pull out sa pag-endorso dito sa mga sugal na naglipa na ngayon. May balita si Bombo J. Galvez. Nanawagan si Senador Juan Miguel Zubiri kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpahayag na ng kanyang posisyon kaugnay sa isinusulong na tuluyang pagbabawal sa online gambling sa bansa. Umaasa si Zubiri na maglalabas si Marcos ng kaparehong pahayag tungkol sa online gambling sa kanyang State of the Nation Address o SONA sa Hulyo 28. Magugunitang nung nakarang SONA, iniutos ni Marcos ang pagbabawal sa lahat ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO na kalaunan ay kanyang pinagtibay sa pamagitan ng isang executive order na nilagdaan niya noong Nobyembre 2024. Aminado ang mambabatas na kailangan ng political will at magpakita ng great leadership ang Pangulo para labanan ang online gambling, lalo't maraming malalakas at mayayaman sa lipunan ng tatamaan. Tiyakan niyang maraming kaibigan ng Pangulo na masasagasaan, kaya dapat naharapin ito ng gobyerno ng walang takot at pagpabor. Samantala, nanawagan din ito sa mga celebrities na kusang mag-pull out na sa kanilang mga ini-endorsong online gambling. Tiyakan niyang batid ng mga celebrity endorsers ang paglala ng sitwasyon ng publiko at mga kabataan dahil na-addict na sa online gambling, kaya dapat pag-isipan na ito at voluntaryo na silang tumigil sa pag-iendorso. Umapila rin ang senador sa mga advertising companies na alisin na rin ang naglalaki ang billboards at posters na nagkalat ngayon sa EDSA. President put his foot down. President Marcos put his foot down, sabi niya, no more POGO. Doon sa SONA niya na pinalapakan ko po dahil po kami po ay anti-POGO. So, dito din sa online gaming, it will take the President a lot of political will. Because Filipino operated ito, marami din siya kaibigan na nagmamayari nito mga kumpanya na ito. And I think he will show great leadership. No, he will show great leadership if he puts an end to this online gaming and gambling for the Filipino people. Na makikita talaga na without fear or favor, for the good of the country, we can earn this 47 billion elsewhere. Let's stop online gaming. I would love to hear that from the President, even in his State of the Nation address, or some sort of statement saying that let us allow Congress to study the ban on online gaming. Una nang naghain si Zubiri ng panukalang batas upang ipagbawal ang online gambling sa Pilipinas. Saklaw ng panukala ang parehong lokal at offshore-operated gambling sites na tumatarget o naglilingkod sa mga Pilipinong gumagamit. Ipinagbabawal din ang mga digital wallet at mga payment service providers na tumulong o magproseso ng anumang transaksyong may kaugnayan sa online gambling. Anumang entity na tumutulong sa pagtaya sa pagpapalaganap ng nilalaman tungkol sa sugal o sa pag-aanunsyo ng mga betting site, maging sa traditional na media, social media o sa pamamagitan ng influencer marketing ay mananagot. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J. Galvez, nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Philippine Navy naman may nakahanda raw na 3 team ng technical divers para sa pagsisid doon sa may Taal Lake. Kaugnayan may nagkalap na report si Bombo Bea Piniza. Kinumpirma ni Philippine Navy spokesperson Captain John Percy Alcos na mayroon na silang nakahandang 3 team ng mga technical divers para sa planong pagsisid ng Department of Justice sa Taal Lake, lalo na ngayon na natukoy na ng tanggapan ng Ground Zero kung saan umano inilibing ang mga nawawalang sabongero. Sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines sa tagapagsalita ng hukbong dagat, kinumpirma ni Alcos na sa kabila nito ay wala pa ring anyang formal na request ng Department of Justice para humingi ng assistance sa kanilang hanay
para sa kanilang mga technical divers. Ani Alcos, ang kanilang Naval Special Command ay nakahandang ma-deploy alinsunod sa magiging request ng Department of Justice kahit anumang oras. Kaugnay, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Captain John Percy Alcos, Philippine Navy spokesperson. Waiting for the official request or for assistance from the Department of Justice. But as I've mentioned repeatedly in most of the interviews that we've conducted, Naval Special Operations Command is an elite unit of the Philippine Navy. They can be dispatched anytime, anywhere, any place. It will depend upon the initial inspection of the area, but normally, as mentioned by Admiral Trinidad, who's a Navy SEAL, normally 3 teams are dispatched for technical diving operations. Samantala, batay naman sa pagsasanay at expertise si Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ngayong mayroon ng posibilidad ng eruption sa Taal Volcano, mayroon pa anyang ibang mga paraan kung paano mare-recover o mahahanap ang mga libidyang mga sabongero o kahit ano pang target sa ilalim ng katubigan. Ani Trinidad, bago pa magpadala ng mga technical divers ay maaari munang magbaba ng mga underwater drones sa Taal Lake upang maberipika at ma-check na rin kung gaano kaligtas ang sisisirin sa naturang lawa. Matapos anya na ma-identify kung saan saang bahagi ng Taal Lake mahanap ang mga labi, ay maaaring bumuo muna sila ng mga connecting points at saka hahanguin ng hindi na nangangailangan pang magpadala ng mga technical divers na sa anyang sanang huling bala ng mga otoridad. Kasunod dito ay bagamat nakadepende sa magiging request kung ilang teams ang dapat ay padala para sa search and retrieval operations sa mga bangkay ng mga sabongero, ay karaniwang 3 teams na mayroong 3 o hanggang 4 na miyembro ng mga technical divers ang kanilang ipinapadala, kung saan karaniwan itong binubuo ng 2 technical divers, isang standby diver at isang diver supervisor. Kaugnay niyan, pakinggan naman natin ang tinig ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, spokesperson for the West Philippine Sea. How to recover or how to look for targets underwater. Before sending the diver, we could send underwater drones to check on the safety. How deep the water is it murky, ano ma-encounter na sa ilalim. The moment we find that what we have to recover, whether it's an object or a cadaver, we could attach the connecting points to them and lift them up without sending any diver. The last option is to send out the technical divers, and depending on the depth of the water, a technical diving team is usually composed of 4 people, 2 divers, 1 standby diver, and a diving supervisor. So normally on occasions like this, we send out 3 technical teams that will do. Sa kasalukuyan, tiniyak naman ng Philippine Navy na kapag nakatanggap na nga ng formal na request mula sa Department of Justice, ay agad naman silang magpapadala ng kanilang mga tauhan para ikasang search and retrieval operation sa Taal Lake. Yan muna mga updates mula dito sa Campo Aguinaldo. Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Isang pulis mga kabombo ang dinakip ng National Bureau of Investigation dyan sa Ilocos Region dahil sa pagpapakalat daw ng mga malalaswang larawan. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio La Union. Nasa kustodiya ng National Bureau of Investigation o NBI Ilocos Region ang pulis na inaresto dahil umano sa sextortion. Sa panayam ng Bombo Radio La Union kay Attorney Joel M. Tobera, Regional Director ng NBI Ilocos Region, sinabi nito na inaresto sa entrapment operation noong araw ng Biyernes, Hulyo 4, taong kasalukuyan, si Police Officer 1 John Mark Rivera sa isang fast food restaurant sa Rosario, La Union, alauna ng hapon. Kasama ng NBI Ilocos sa naturang operasyon ang Philippine National Police Integrity Monitoring and Enforcement Group. May kaugnayan ito sa reklamo ng dating live-in partner ng pulis sa loob ng 3 taon na ikinakalat umano ng suspect ang kanilang malalaswang video sa internet na kumalat pa sa iba't ibang platform sa social media. Bago ang isinagawang entrapment operation, niyaya umano ng live-in na magkita ang mga ito sa nasabing lugar kapalit ng pangakong buburahin ang mga pribado nilang video na in-upload sa internet. Basis na laysay ng biktima, labag umano sa kanyang kalooban ang ginagawa ng suspect noong nagsasama pa ang mga ito na tuwing nagtatalik sila ay kinukuhanan ng video. Sinabi pa ng babae na kinokontra niya ang nasabing gawain, ngunit ipinipilit umano ng suspect
at nangako naman agad ang mga pribadong larawan at malalaswang video. Ngunit nakita din ng complainant ang mga nasabing larawan at video na ipinosa ng isang dummy social media account at kalaunay na pag-alaman na pag-aari umano ni Rivera. Ang suspect ay naharap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children, Grave Coercion in Relation to Cybercrime Prevention Act at Anti-Photo and Video Voyeurism Act. Samantala, nanawagan sa Atty. Rivera kung may iba pang biktima ang suspect na magtungo lamang sa kanilang tanggapan para magsampa ng karagdagang reklamo laban sa suspect. Kinasuhan natin siya ng tatlong violation of our existing laws. Yung unang-una yung grave coercion dahil labag sa kalooban ng babae na pumunta noong July 4, 2025 doon sa isang restaurant kung saan sila magkikita. Kinasuhan din natin siya ng violation ng RA 9262 o yung tinatawag natin na Anti-Violence Against Women and Their Children's Act at yung Republic Act 9995 or otherwise known as the Anti-Photo and Voyeurism Act and all in relation to cybercrime. Diyan po siya sa ating tiikan at yung aming rekomendasyon ng mga kaso na may sasampas ay in-adopt naman ng Prosecutor's Office. Ang eksklusibong panayam kay Atty. Joel Tubera, Regional Director ng NBI Ilocos Region. Yan ang ulat mula sa impilan ng Bombo Radio La Union para sa Bombo Network News. Bombo Raymond Dachor para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mantala ang pagsisid sa Taal Lake, mission impossible daw kung walang tamang gamit ayon sa professional scuba diver. Kaugnay niya, may nagkalapang report ang Bombo Radio Rojas. Maraming dapat ikonsidera at paghandaan bago sumisid sa Taal Lake kung saan pinaniwala ang itinapon ang mga bangkay ng 34 na nawawalang sabongero. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Atty. Roman Almalbis, isang professional na scuba diver, sinabi niyang hindi biro ang pagsisid sa naturang lawa dahil sa mga panganib na maaaring ikapahamak ng sinumang sumisid doon. Ayon kay Almalbis, malapit ang Taal Lake sa bulkan kaya't mataas ang antas ng sulfur at iba pang elementong delikado sa kalusugan. Bukod pa rito, umaabot umano sa 172 metro ang lalim ng lawa na mahirap abutin kahit para sa mga bihasang maninisid. Dagdag pa ni Almalbis, mahirap na rin makita kung mayroon bang mga bangkay sa ilalim ng lawa dahil mahigit 4 na taon na mula nang mawala ang mga sabongero noong 2021. Malaki ang niyang posibilidad na mga buto na lamang ang maabutan kung sakasakali. Binigyang din niya na kinakailangan na mga makabagong kagamitan at high-tech na underwater equipment para may sagawang ligtas at maayos ang pagsasyasat sa ilalim ng lawa. Dagdag to, mission impossible kung walang tamang gamit at paghahanda. Patuloy namang umaasa mga kaanak na mga nawawalang sabongero na mabibigyan sila ng kasagutan at hustisya sa sinapit ng kanilang mga mahal sa buhay. It might be very difficult given the environmental issues there, or environmental concerns. One point is that it's near Taal, it's in Taal Lake. So Taal is a active volcano. So we don't even know what's down there. There might be problems also when it comes to hazards, etc. So I believe also that instead of sending people for technical divers to retrieve or perhaps allegedly the bodies underwater, it might be best if the government will consider really perhaps hiring or robotics or something like really technology, because that's very important. Because again, in Taal Lake, it's like 172 meters deep. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Darren Salomeo Henson para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Samantala, security measures sa mga paaralan dyan sa Western Visayas ay pinariripaso ng Department of Education kasunod ng dalawang magkasunod yan na insidente ng pananaksak kung saan ay involve ang mga estudyante. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Inatasan ng Department of Education Region 6 ang mga pampublikong paaralan sa Western Visayas na suriin at ripasuhin ang kanilang mga hakbang sa seguridad matapos ang dalawang insidente ng pananaksak sa Iloilo at Antique. Sa isang kautusang inilabas ni DepEd 6 Officer in Charge Regional Director Cristito Eco, inatasan ang mga school divisions sa reyon na makipag-ugnayan sa kapulisan kung kinakailangan o may mataas na banta ng karahasan. Ayon sa nasabing opisyal, maaari ring humiling ng mas pinalawak na presensya ng pulisya sa mga paaralan kung kinakailangan. Matatanda ang unang naganap ang insidente ng pananaksak sa pagitan ng mga junior high school students sa San Joaquin School of Fisheries sa San Joaquin, Iloilo noong Hulyo 2. Sinundan naman ito ng rambulan sa pagitan ng 4 na junior high school students mula sa Antique National School sa San Jose de Buenavista noong Hulyo 3. Nagpatupad na rin ang ahensya ng psychosocial support hindi lamang para sa mga biktima at sangkot sa insidente, kundi pati na rin sa ibang mag-aaral at mga guro o kawani na maaaring nakasaksi sa pangyayari. Samantala, sa isang panayam ng Bombo Radio kay Mr. Francis Ray Subong, isang licensed professional teacher at rehistradong guidance counselor, kanyang sinabi na kailangan ng isang whole-of-society approach upang matugunan ang mga gawaing bayolente ng mga kabataan sa paaralan na nasasaktan na ang kanilang mga kapwa mag-aaral. Aniya, responsibilidad ito ng paaralan at ng tahanan na dapat ay may koordinasyon at kailangan ding tumulong ang simbahan, pamahalaan at mga ahensya ng pagpapatupad ng batas. Implementation ng mga systems and policies, anti-bullying child protection policy, anti-bullying campaigns, and so on. So, siguro it's about education and consistent classroom management. It's for the best interest of that child. So, it should be a whole of society approach, no? Law enforcement, simbahan, no? And of course, ang government dapat mag-alaga, mag-take care. Si Mr. Francis Ray Subong. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Ray Gerald Badyang para sa the number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Malalakas na pag-ulan sa may Texas, USA, hindi na gaanong nararanasan. Ang search and rescue operations naman nagpapatuloy. Kaugnay niyan, kuha tayo ng mga update mula sa Bombo Radio Kawayan. Bahagya ng humupa ang mga malalakas na pag-ulang naranasan sa Texas ilang araw matapos ang malawakang pagbaha na naitala sa lugar, pangunahin na sa Kerr County. Ayon kay Bombo International News Correspondent Bridget Maloney ng Texas, USA, sinabi niya na sa ngayon ay wala na silang masyadong nararanasan na pag-ulan, ngunit mayroong pa rin forecasted na pag-ulan sa mga susunod na oras. Nagpapasalamat naman siya na bagamat nakaranas sila ng malalakas na ulan, sa mga nagdaang araw ay hindi naman sila binaha kahit pamalapit sila sa lawa, subalit nakakaawa umano ang sitwasyon ng ilang bahagi ng Texas na talagang nalubog sa baha. Hindi umano inasahan ng karamihan sa kanila na makararanas sila ng sobrang lakas na pag-ulan dahil mainit sa Texas tuwing buwan ng Hulyo. Bagamat sanay na sila sa mga tropical storm na tumatama roon ay hindi anya nila napaghandaan ang ganoong kalakas na pag-ulan na nagdulot ng malawakang pagbaha at taong 1987 pa nang huli nila itong maranasan. Maliban sa mahigit 70 na bilang ng mga kataong nasawi ay marami ring mga properties ang nasira gaya na lamang ng mga bahay at sasakyan. Patuloy naman ang pagbuhos ng tulong mula sa iba't ibang lider ng estado sa US, lalo na at activated na ang FEMA matapos lagdaan ni US President Donald Trump ang disaster declaration para sa Texas. Pero dito sa area namin, kagabi actually yung pinakamalakas na buhos ng ulan. Pero thank God sa area namin wala namang baha. Pero kasi yung area kung saan ako nakatira, malapit ako sa isa sa mga lakes na dito sa area namin. So yung ibang mga lugar na malapit sa lake, medyo nagkaroon din ng mataas na tubig sa ibang mga parts ng sea. So, ngayon, naka-monitor pa rin. Making sure na, hindi na tumaas or they're still continuing to assess yung situation.
Yan ang ating ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Ako si Bombo Jamaica Barbas. Nag-uulat para sa Bombo Radyo Philippines, the most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo. Samantala, isang Pinoy Scrabble player itinanghal na kampiyon sa International Scrabble Tournament na ginanap sa Malaysia. Kugnayan ko po tayo ng buong detalye sa pag-ulat ng Star FM Manila. Labis ang kagalakan ng Scrabbler na si Garnet Talisik matapos siyang magkampiyon sa katatapos lamang na Malaysia International Scrabble Tournament na ginanap sa University of Malaya, Kuala Lumpur, Malaysia. Tinalo nga ni Talisik ang 6 na po ng mga katunggali na mula pa sa iba't ibang mga bansa. Sa exclusive interview ng Star FM Manila sa estudyante mula Cebu, bagamat una niyang naaral ang sport na chess, ay mas minahal niya umano ang Scrabble sa paglipas ng panahon. 9 na taong gulang naman ang magpamalas na ng angking galing si Talisik at agad na sumabak sa isang international Scrabble competition. Challenging man umano ay palagi niyang itinuturing na magandang karanasan ang pagsali sa mga international tournaments upang mas mahasa pa ang kanyang abilidad, gayon din naman ang pagkatuturi ng iba pang mga kultura. Nagbigay naman ito ng mensahe sa mga aspiring Scrabble players at sa mga taong naniniwala sa kanyang kakayahan. You have to train, and train. That is the number 1 motto if you want to play competitively. And also, you need to have faith. And you also need to pray, especially to God, for the gift of life and for the opportunities. And aside from training, you also need to have fun. It's not always to be that arduous. You could also have fun while playing. And I thank you all from the bottom of my heart for all the support that you have given me, especially to my parents. You're my number 1 supporters, to all the coaches that I have been with training on in preparation for the international tournament. And I also thank my friends for being there and having full support on me throughout this journey. Yan ang report mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ Kimi Gora para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa mga balita at impormasyon na maaari po ninyong matunghayan sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Hindi lang ang Bombo Radio Stations, nariyan din ang ating Star FM Stations. Diyan nga sa ating mga himpilan mga kabombo, matutunghayan ito sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa parte ng Mindanao, mapapakinggan at mapapanood via Facebook Live ang mga programa ng Bombo Radio Philippines diyan sa Bombo Radio at Star FM Davao. Kung kayo naman ay nariyan sa Northern Mindanao, may himpilan din ho tayo, Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. At sa bahagi ng Soc-Sargen, nariyan ang Bombo Radio Jensan. Doon naman sa area ho ng Coronadal at Sultan Kudarat, pati na yung South Cotabato area, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Para naman po sa may Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood po ninyo ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, masusubaybayan po ninyo ang ating news and entertainment station sa Star FM Zamboanga. Sa mga nasa Zamboanga del Norte naman, nariyan naman po ang Star FM Dipolog. At sa may Central Mindanao at Bangsamoro Region, nariyan naman po ang Star FM Cotabato. Mga kabombo ka-Star Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders.
For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nakaligad sa takna sining alauna, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray Sudto sa gihapon ko mo Bombo Chama Blanco Hovera. Formal na nga ginbuksan ang multipurpose building dira sa may barangay San Isidro sa distrito iya sa Haro, subong adlaw. Ini nga proyekto kumadumduman nyo pa sa aton sini nga mga kabombo, slightly naging controversial man ini. Bangod nga nalakip ini banwa sa pila ka mga proyekto nga sa idalom sa Iloilo City District Engineering Office sa pagparikasugma ni Lone District Representative Jam Baronda. No? There was a time sini banwa nga na-suspend pang ila sini nga punong barangay. But last time to tour kita ni Congresswoman Jam Baronda sa sining multipurpose building kag kanamo pa sa mga nakita ito nga luyag niya nga idugang pagid. Subong formal nga ginabuksan kag nangin bisita man diri si Senator Win Gatchalian. Now, sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Ibalonta ang latest diri lakip na mga biyan ining plano karon sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga i-extend ang oras ng biyahe, no, sa mga kooperatiba, sa mga modernized bus or minibus. Bangod man nga ti ubos na kunor sige-sige ang pagpangdakop sa mga kulurom ng mga tricycle. So sa 10 oras ang kagabion tumtums kagahon, away na sa may masakyan sinipila naton ka mga kuturan bla nga naga-commute pa. Check na bala si Bombo Hana anda sa mga natipon niya balita with Bombo Hana. Han, sa report, please go ahead. Bombo Cham, live dito dito sa buong sa may barangay San Isidro Haro. Una diri sa nakuha ka natin yung mga bahin sa San Isidro Haro. Kung tuliin subongga, nagpatikayon sa blessing kag inauguration ang San Isidro People Center. Iniman nga proyekto ang ginapangunahan siya ni Congresswoman Julian Jam Baronda. So inisubong nagahatag din siya sa speech sa atubang man sa pila ka mga mayor na bisita. Ang isa na diri si Senator Win Gatchalian nga isa man sa naguli kagod nga patigayon ang ining building kung sabihin nag-upisa diri ang construction sa 2024 kaga subong adlaw ang iya sini nga ang inauguration kag blessing. So ini ang building, multi-purpose building, ang 2-story nga nagabili iya sang 60 million pesos. So ini man mag-inaserve nga ilaman nga mga evacuation centers o kung iban pa man nga mga kinahanglanon ng mga taga-barangay San Isidro Haro diri iya sa multi-purpose nga napahamtang diri iya Bombo Cham. So except 3 man sa mayor nga bisita kay Senator Win Gatchalian, ari man diri subong si Vice Mayor Love Baronda
si Iloilo City Councilor Sheen Marie Mabilog at si former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. So subong ang ining pag-blessing ng inauguration gin tambungan man sa nagakalain-lain diri nga mga government agencies like the Department of Public Works and Highways, diri man ang contractor sa sining building, diri man ang bahin iya sang Office of the Civil Defense Region 6 sa pagpanguna iya ni Regional Director Raul Fernandez nga kontribuyen din kalipay man iya ang effort kag pagpatintog sa ining people center kay di mag-serve na ining evacuation centers man if ever nga may mga kalamidad, may sunog o kung pagbaha man diri sa may area ng Haro wherein nga diri na subong ang multipurpose building na mag-serve nila nga temporary na pag-evacuation centers man sa mga pumuluyo. So ini mamot siya, makita nato ang building na dako ini and two-story building sa idalam sini ang malapa and sa ikaduha sini may mga comfort rooms and kitchen na kamayara sila sa kusina sa second floor sini kag sa iyang partition building nga kung sabihin mag-serve din nga isa man ka mayor man nga bulig kung ita-focus man nga may mga maternity as temporary center o people center sa mga pumuluyo and sa ikaduhasin nga palapag amo ang basketball court or the gym tini ining kitchen bumbuhan na functional kag ang filtration water filtration system nira do may nakita kudra functional man ina. Yes, Kumacham. Silingko ang kitchen nila kag ang water filtration system nila bla functional na dira sa mga multi-purpose building or people center. Yes, tama ina Kumacham. Makita natin sa dira ang kitchen and water filtration. So sinagi na tour may katadrisa nga mga staff na ni Congresswoman Jam Baronda kamakita niya diri kagang mismo man nga mga linya sa kuryente kag ibang diri. But dito sa may idalom sini, may mga tanong na actually ang mga ibang pa man ng mga disenyo sa ining multi-purpose building. So, handa na, ready na ang ining building if ever did man na may yara sa mga kalamidad na mangin serve at evacuation center and people center yan mismo sa mga pumunoy kaya sa San Isidro Haro. All right. Sa dubang man nga balita bukod sa bahin iya sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office na kontribuyen sila subog sa ang mga opisina nga ang mga kooperatiba ang mag-extend ng ilaman nga biyahe sa tiyon sa kadapikon agot nga may makikay pa sa nabilin nga mga pasahero kay di all know nga ang opisina sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ang nag-umpisa na iya sa pagpanakop sa kolorom wala kong katiriyan mga pagpanakop sa mga kolorom na tricycle. So ginakinahanglan gid iya mo shop na may mga nabilin pa nga mga mode of transportation ay mga pasahero sa tilong sa Kagatibot o Pagkagahon. So diri as pahayag ni retired Mr. Rodrigo Garbanzos ang pinuno sa mga opisina may yara na sa duha ka transport cooperative ang nag-submit sa iya na mag-extend for until 10 p.m. ang pagbiyahe diri. Kaya kung makita nato ang samantaraton nga sakay ang ining mga pasahero sa kolorom nga tricycle without knowing na kolorom pala inyo kung hindi. Amo ang rason nga wala na siyang salakyan nga mga nabilin, either traditional jeepney o modernized nga bus diri sa may syudad sa Iloilo. Ibabati naton ang pahayag man ni retired Mr. Rodrigo Garbanzos sa dugang informasyon. And ining wala pa ko sang may pero ara ini abi ang application dito sa opisina ni sang aton nga committee chair sang transportation. May mga gin-endorse kami dire, hindi ko lang pero daw several nga papel nga gin-endorse ko
subject for inspection sang aton ng mga personnel, and then right after ma-inspection na to ginbalik naman namon sa kay sa committee chair sang transportation. We'll look into the data because still may mga damo pa kita sang open slot insofar sa pag allocate or pag-grant sang number of authorized units sa kada TODA. Amo ini ang 35 na katoda. Kag kami naga-encourage pagid nga mag-form sila sang ilaman dira nga TODA, and then applyan nila ang nakita nila nga mga developmental routes or new routes wherein very viable kag part ini na sang aton livelihood nga gina-open para sa ila so that maging legal ining aton other nga mga tricycles. So far wala pa it has a different feedback nga nabato naton sa social media kag of course personally may gina-inform ang ako diri sa opisina as the last mile trip ining aton tricycle kag ang aton tricycad may study so ang aton nga LPTRP and then ang aton nga TRP ang aton nga tricycle so fixed route na ini kag daw wala man so far as the complaint nga may nabudlayan kay sige pang aton nga operation kag may mga still may nagabiolate sang ining aton nga tricycle route plan. Pero based sa istorya niyo sa mga cooperatives, may nagtumang man sa commitment nila nga mag 24 hours sila biyahe. Ang cooperatives. Last time it was opened na naman sa aton nga transportation meeting, and gin-open ini nga dapat ang aton nga mga transport cooperative dapat nga mag 24/7. Kung hindi man 24/7 dapat ma-extend sang ilang pagbiyahe so that ma-accommodate ining mga nagabiyahe kung gabi kag hasta na may opening sa mga trabaho nga halin alas 10 hasta naman magkagahon. Ini gin-remind sang LTFRB kag sa amon we requested nga dapat ang ining commitment as part of their franchise commitment nga dapat i-follow nila ini. Kung masigi pag ini will make another reporting kag this is already in the sense na sang aton nga LTFRB kag dapat makusyon man ining aton nga mga transport cooperative. Pero wala pa sa compliance sila. May mga nag-submit nasa ambal ko na may nag-submit nga nag-extend sila until 10 PM daw duwa ini ka transport co-op. Pero ting amon niya gina-expect ya is dapat ang tanan 24 hours kag nagid nato gid ang dispatching plan nila nga hindi man natanan nga unit padlaganon mo sa 24 hours pag abot sang alas 10 pwede ka man ka-allocate dira isa or duwa lang ka unit so that nga ang maintenance kag ang hindi man sila mapirdi. Nabatian diri ba mo siyam ang pahayag sa Chief ng Iloilo City Traffic and Transportation Management Office, retired Police Colonel Aldarico Garabanzo. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa. Way naman sa iban pa nga tinutuyo nga aton sa gobyerno kunti hatagan kita sa kay gayunan nga magpangita man sa livelihood or palangabuhian, pero yung pinaka-importante is na legal hindi bot silingon nga kay kumo pigado mapasugta na lang nga magbiyahe dira sa kulurom kay kabudlay kun matabo karon banwa nga maka-encounter ikaw sa disgrasya nagdugang ang libog sa imong sining nga ulo so mas managakamaayo nga magtawag sigani magpa-legitimize ikaw sa imo sining nga pagbiyahe kag ginabi-abi man nato nining duha ka mga kooperatiba nga nagmando or naghando man sa sining ginahingyo karon sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga magbiyahe 24 hours para nga ma-cater sini nila mga kultura naton nga mayara sang trabaho kag nagapadulong sa ila sining tagsa kalubrahan sa 10 oras ang kagabihon ukon sang kagahon.
Pagbalik nato na banwa dugang pag-insining nga mga balita kag impormasyon ang Provincial Health Office sandig sa ila sining record nagdamo kunong mga babayi nga nagagamit sa family planning. Kag latest update man din naton sa nagluntad sini karon iya nga vehicular accident sa banwa sang Uton. Ako sa niinti ginpapauli na ang driver nga nagamaniho sang minibus nga binungguan sang pribado nga salakyan kag ginbawian gid sang kabuhi ang driver sang pribado nga salakyan. Mga balita kag impormasyon balikan ta sa aton sini nga pagpalayag sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto matapos gid lamang pila ka importante nga mga pahibalo. Taas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw. Plus wala di Iloilo. Billboard of Activities for July 6 to 12, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda ang saliwat overwhelmed with excitement bangod silang natalana nga maghatag sa inyo sang another great musical show sa concert at the Plaza. Coming your way sa July 12, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa July 13, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Iyari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalik ito. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Tanan kita mayara sang bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka ba lang ang mga bata nga mahilig sa video games? 20 minutos na nakaligad sa takna. Siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa bombo anay sa udto. Sa gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo. Storyan taman karon ng ang Chief of Police ng Police Station number 3, si Police Captain Mary Jane Panes ginakakasa pwesto kag pagabuslan ini siya sa aton sining mga kabombos ang isaman ka kapitan, police captain man nga babaye. No, ti formerly nagpungko bilang OIC man sa bahin sa lapas sa police station or police station number 2 kung hindi ako magsala. Di may panibag-o sining paghulag sa mga nagapungko karon nga mga chief of police sa bahin sa Iloilo City Police Office. Later on, standby kay check karon aton ina sa aton sining mga kopda ng mga bombo reporters. But this time, balita anay nagikan sa Kapitolyo. Hambal sang Provincial Health Office niya nagadamo na gid subong mga kababaynhan nga nagagamit sa family planning kag latest sa sining minibus driver nga bilungguan sa isa ka pribado nga salakyan sa panos ang uton mga balita kaupod sa kay Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Na akitaan nga mayara sang pagsaka sang contraceptive prevalence rate o kon CPR sa may probinsya sa Iloilo, no? O kon nakitaan sa sining pagdamo sa paggamit sa mga kababaynhan sang family planning. Suno kay Dr. Vanessa Coroquinyon, ang head sa Iloilo Provincial Health Office. Agin payag sining nga sang tuig 2024 nagdangat sa 36.85%, no? O kon 185,475 ka mga users o kon mga babaye ang nagagamit sang family planning. Kung sa diente kon basihan, mas mataas ini sa target nga 30%. Bombo Champ, no? Duga pa sa natungdan halin 2022 hasta 2024 nakita sa datos nga nagasaka o kung nagadamo sa sining mga kababaynhan ang nagagamit karon sang family planning. Ginakabig man sang natungdan nga ini ang rason, no, kung nga adaw nagagamay ang mga kabataan sa may probinsya sang Iloilo kay sa ila sining kampanya sining tinutuyo nga dapat mabakunahan ang mga kabataan. So doon na notisyahan man nga adaw nagamat-amat agamay, no, ang ila sining mga outcome in terms karon sa bakuna, no, sa mga kabataan sa may probinsya sang Iloilo. Kag isa din sa ginalantaw bangod sa sining pag-engage karon sa sining family planning bumutsam sa aton sining mga kabombo. So madamo sang ginalantaw nga rason ang natungdan kun nga ang atin nagagamit sang family planning ang mga kababaynhan. Iti isa na sa gina-considered man amo ang para makalikaw, no, sa pagbusong kay tibalantad ang subong tiyempo, no, tama ka budlay ang sitwasyon, tama ka mahal sa mga blaklon. Bumutsam tiban sinikani nga way isang pamilya abaka-baka gid sa trabaho ay pa na karon kun magbusong, no, kag magdugang naman sang sa laguro sa bunang iba ti naga-engage kag nagagamit sang family planning. Ginalantaw man ang isa sa mga rason ti ang iba naga-considered man sang ila sini nga mga buwas damlag sa aton sini nga mga kabombo nga ti once kun magbusong sila temprano
basi hindi na sila makatapos ang pag-eskwela o kung hindi na nila bayluhan ang kabudlay halin sang una, no, kung ini sila ang magbusong temprano. So munang ipila ka mga consideration kung nga ang may araya sang family planning kag isa man sa rason kung nga nagigamay ang mga kabataan nga ginabukunahan sa may probinsya sang Iloilo. Alib lang ng kabayan sa pahayag ni Dr. Maria Socorro Quinion. Isa sa mga rason kung nga hindi naton maabot ang target nga fully immunized child coverage amo ang mataas nga contraceptive prevalence rate sa probinsya. Bangod madamo na ang kababainhan nga nagagamit sa family planning, naganubo man ang kabataan no, nga ginatawo. So ang aton nga data nagapakita no sa FHSIS nga halin 2022 hasta 2024 sige-sige lang ang pagtaas ang aton nga contraceptive prevalence rate. In fact, no, ang national target is just 30%, but because nga nami man ang pagbaton sang aton nga mga women no of reproductive age sang family planning program no sang Department of Health, Province of Iloilo kag Municipal Health Offices and City Health Office naglabot sa 36.85% ukon equivalent to 185,475 nga mga babayi no nga naga-practice ang family planning. In fact, dupila na katuig nga ang aton nga births no total number of live births actual no less than 20,000 sa subungat 2024 sa 2024 mga almost 19,500 plus lang ang mga live births naton sa probinsya sang Iloilo. So amo na nga ang aton nga mga health workers amo man ganubo ang coverage no sang ilang indicator nga fully immunized child because as they have said kamay nagin man lang bata sa ilang nga mga banwa. Jomar? Isa sa mga rason, siguro ang isa sa mga challenges no nga gina-encounter nga ang iban nga banwa tamaan ka nubo gid sang accomplishment, may iban nga percent, for example alimod dyan no istansya no isa sang nakitaan is taas ang projected population no alleged no wala na gid kuno mga bata nga para ibakunahan. Taas gid ang pag-set sang projected pop nga naghalin sa Department of Health so that nasuyod naman kuno nila pero wala na gid mga bata. So amo na ang isa sa mga challenges man nga nakitaan naton. Kaga ang aton pag hindi tagin manigar may haragig kitabi nga mga lagyo gid nga mga nga barangay, mga sityo, mga purok nga kundiin kilanlan pa sila magsakay sa mga habal-habal, wala man sila service no ang pamlete tag 500 no pesos no back and forth kisa sobra pa da no. So nabudlayan gid sila nga amo na isa na sa mga nakitaan man nga so that nga imbis nga every week nila kadtuan kisa once a month na lang no. So those are the challenges man nga nakita naton nga tani ang aton man nga mga pumuluyo buligan man ang aton nga mga health workers no kay man ang ini nga pagpabakuna sang mga ila kabataan ini dako gini nga mabulig para maging healthy ang ilang mga bata, hindi magmalasakit no sa mga vaccine preventable diseases no para nga maluwas man ang ilang kabataan sa death. Nabatian si Iloilo Provincial Health Officer Maria Socorro Quinion bumutsamti sa bahin karon sang probinsya sang Iloilo sige-sige man nang ila sini nga pagpatikayon sang sining pagpangbakuna agod nga ti malikawan man ang mga kabataan sa kung ano man sining sahi sang balatian
bumuchamp amo na nga nakakam up man sila dire karon sang information ngani nga abangod no ti sa sining family planning do nagagamay no ang populasyon sa mga bataan sa may probinsya sa Iloilo bumuchamp. Kalti subo nga tiyempo nga daan Bombo Jomar nga ti mapropinot kag hugtanay paha. Nagakadapat gid man nga mag-practice ang nagakigo sining family planning, hindi kay sagad lang ka sining ka tawag sining gani ka pinamata. Although maginta padulong pamata kay ti lantaon taman ang sitwasyon sa katon sining nga pagpangabuhi kay ang masafer gyapon wa isang liwan kunti mga kabataan joms mo kung hindi masaguran mayo. Amo pagindang isa sa mga resulta nga kung sa diinti may mga malnourished, may mga balatianon, ti bangod nga hindi matatapan sa mayo but kung nakaprograma iyang pagtukod nimo sang pamilya, ginaistoryahan nyo with the help of the government katulad sang paggamit sang family planning, di dako ini nga bagay, Bombo Jomar? Amo ganit mo nang isa man sa gina-consider sini karon nga mga rason kung nga ang naga-decide no ang mga kababinhan nga maggamit sang family planning bangod man sa sining consideration karon sa estado sang ila sining nga pangabuhi tilakip man sini kay ang Iloilo di ba sa latest to nga survey sa Liligado nagabati man sa sa kadabuon sa kaso sa HIV Bumucham. Sama na ang pag-engage man sa family planning kung paano nga malikawan ang ining mga sexually transmitted disease no nga makangkon ikaw na karon sa aton sa di ka mga kabumbo no pero ti amo na ang isa man sa mga rason kung pamilyado nga ang may mga Jomar kung pamilyado ka na nga tawo hindi mo na ginya kinanglan niya mangita pa sang iban siniyang partner kay may asawa ka kag bana ka beti nga ma-engage ka pa iya karon sa iban pagin sinadira iyang tawo sa sexual intercourse. Dapat kung naumpisahan mo na nga magtukod ka sang pamilya, focus mo dira na lang pamilya, career, trabaho, kag paano mo siniyang mahatagan sang mayo nga buwas damlag imo sining pataan pero siling mag-engage ka pa sa sexual relationship other sa imo siniya partner, other sa imo sining asawa dira tido why gid nagakangay kag hindi gid husto Bombo Jomar tapos parang malikawan mo ang sexually transmitted disease magamit-gamit ka lang na sa mga proteksyon hindi ginaya pwede mag-amos na no sa aton sining mga kulturan so kung may family planning na amo na ganing nga family planning kay ginaplanuhan mo imo sining nga pamilya so why na dayan nalakip ang pag-engage sa any sexual activities or sexual relationship sa iban sining nga tawo magluwa sa imo sining nga asawa kun bana. So mo nang sinid no amo ning isa di sa ginalantaw sini Bumucham sa aton sini nga mga kabumero so ti kun gamay ang ang mga kabataan so do makabulig-bulig man siguro sa aton sa ekonomiya kay gamay ang gamay ang matagan sang mga serbisyo like kung damo kabataan tapos malaris man kung pigadong pamilya so damo man ang tagan man sa ayuda sa gobyerno ta Bumucham sa aton sa mga kabobo may ang family planning nga ginatawag way man niya nagatuyo nga pagamayon ang populasyon kunti ang tinutuyo sining family planning nga maplastar nimo ang isa ka pamilya masaguran mo kung pila ka bilog ang bata nga inyo sining masarangan kag mapaeskwela nyo sang maayo matagan sang maayo sining nutrisyon mapakaon sang gusto no pero why niya siling nga nagalimit lamang sa isa, dua, tatlo ang family planning nagadipindi amo na gani nga sa tinaga pa lang family planning but silingon ginaplanuhan
For example, abiti, hindi lang man ang mga pigado naga-family planning Bombo Jomar mo. Pati iyang mga manggarano naga-family planning gani, hilabi pa ang mga damo gid kwarta. Why man sila ga-family planning pero sulod sa paminsaro nila ti hasta sa duwamon bata. Kay bala mo ti may mga negosyo pa kami nga turgaron, may mga empleyado kami nga amo sini, amo sadto, negosyo namon damo, nag-branch out kami. So sako na sila. Ang ining family planning hindi lamang iniiya eksklusibo para sa mga pigado kay para mapunggan ang pagpaminata. Hindi mo na. Kunti, ginapasiguro sa ngaton sining gobyerno pinagi sa sining family planning nga masaguran mo ang imo siniya nga mga kabataan, maprovidean mo siya sang maayo nga nutrisyon, edukasyon, kag hindi siya mangin malnourished kag balatianon. Amo sina ang mayor nga mga tinutuyo sang family planning Bombo Jomar. Pero ti obserbaran naton gani do kalabanan subong sa mga pigado adaway na sa family planning do pamili na lang. Amo na balang hambal sang kilala ko tanhon mo pa na kon gakalam na. Alam ho kag daw. Amo nang amo nang isa dira sa nakita naton kung sa di ka medyo pigado do mo patunda mo kabataan mo. Lamho ang Bombo Jomar pagkamba kung ati ano pa na kung kalam na no. Amo na no, amo nang ginaplasado karon sang dala igham na mirada po jobs pa dumay but silingon ka Why man Why man, okay. Mas mayo. So muna bubusam no ang sa bahin dire karon sang provincial capital so ongoing man no ang ila sining pagpatigayon man karon sa time sa sining pagpabakuna sa mga kabataan sa may probinsya sang Iloilo. Sa pihak sining bahin ipabati lang di ang latest karon kay ang driver no sa sining modernized unit nga bus nga involved sa aksidente sa dablag na sa may banwasang Oton, especially sa may barangay San Antonio, agin released no sa may presuhan matapos naglaps ang sining reglementary period. Suno kay Police Captain Lonelin Talamilio ang Deputy Chief of Police ng Oton Municipal Police Station why sang nag-file no sang kaso batok sa driver sang bus. Dugang pa sa natungdan na established naman nakita man sang pamilya ang kuha sa dashcam sa sining bus kung sa diin may ara no nga nakita dito nga ang ining salakyan sa biktima no nga gibawian sang kabuhi ang naglapaw sa sining linya Bumbutsang Prason nga bumunggo ini sa may modernized bus isa man suno sa sa ginalantaw sa pamilya nga posible nga hindi naman sila mag-file sang nagakaigo sining kaso batok sa driver sang bus. Ang sakay sang bus may mga nagkalabilin pa sa ospital pero may mga iban nga gin Bombo Jomar. Na dula ang linya ni Bombo Jomar. Anyway, standby kay balik-balikan ta siya sa dili madugay. Dili man sa aton sining pangalagan. Why naman nag-file kuno sang kaso ang pamilya sining biktima. Sandig man sa pag-review sang dashcam ang kuha sang modernized bus gani or minibus. So sining natabo karon iya nga makabig naton trahedya sa bahin sang pamilya sang biktima. Muna ngang diskrasya ginaton mapulong aluyag taman sining likawan pero hindi tagid mapulong pero sa gihapon ang aton lang siniya nga kapital among paghalong lang gid ilabi pa sa mga nagamaneho sang ila sining mga tagsa kasalakyan pribado man inaukon pampubliko no para nga ti makapadulong kita makabot kita sa aton sining tagsa ka destinasyon nga waay isang ni Bakiras man sa aton sining lawas. 40 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balikan ta, Bombo Jomar. Standby. No, check ta ang linya ni Bombo Jomar. Dili madugay, dili man sa aton sining pagpangalagan.
Kag standby man dira sa kay Bumbokril Milyesa ining latest nga datos karon nagikan man iya sa bahin sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 sa sining mga drug cleared na barangay sa bilog nga Western Visayas naglabot sa 1959, 1,959 sa syudad sa Iloilo 86 out of 180 pero doon nakibot kita kay last time to sa pag-check naton doon nagasubra na ni 100 barangay sang gindeklarara sa drug cleared mo o tinga naga-86 na lang ako ano may barangay nga ginkakasalistahan bilang drug-free barangay kay man madamo sang mga drugista gyapon lately nga nadakpan sa ila sining lugar sa ila sining barangay. Check ta na sa aton sining pangalagan balikan ta si Bombo Jomar. Bombo Jomar, please come back. So puto gani ang giplastad rin no sang Oton Municipal Police Station nga nakita no sang pamilya man kun atong plastada kag didto tina-establishment nga ang salakyan sang biktima ang gibawan sa kabuhi nga mo ang naglapaw kag bumunggo didto sa may atubang sa porsyon sa modernized unit. Speaking naman sa mga pasahero isang bus way bansang nakangkon abi sa mga patal sini nga mga pilas kag naghambal man nga ang galastuhon nga i-shoulder lang ya sang kooperatiba babutsap sa sining mga pasahero didto ya sa sulod nga nagkarapilasad kagin pangdala sa may hospital. Ari lang confirmation kay Police Captain Lunelin Talamilio. Kagapon, mga around 6 p.m. na ang driver sang modernized jeep after nag-expire ang reglementary period. Subot silikon, why man siyang domain nag-file, ma'am? Siya? Wala, what file man niya case kay based sa investigation sang PNP, daw nagagwa ang sa makita bala sa dashcam sang modernized jeep na gagwa nga si auto ang nag-swerve para left kag nagbunggo sa bus. So bali ang sa pamilya do nag-file man sila sang non-interest na? Awa pa subong, sir. So bali pwede pa na sila maka-file in case kung magbago pinsar abi, ma'am? However, kay kung basihan lang ang investigation ni PNP, sir, hindi man naton mahambal nga ang error or ang fault nga natabo nga insidente is ang bus mo. Kung mag-base ka sa blotter report, sir. Oo. So, parang initially, daw man sang kakulangan tong driver. Mando sa insakto man siya nga dala nga ang iya nga way nga iya nga nga ginaano nga usoy nga dalan iya man sa iya nga sa right side man. Ang area do ano na siya, ma'am, do kasi din prone area gyud da. Oo, bala sa labanan di sa highway sang Oton, especially kung mauluan nun accident prone area. Accident prone gid sir basta wala ka lang gahalong. Maski iban gani gahalong pa pero amo gid na hindi gid malikawan ang aksidente sa dalan. So bala no status ka driver balik siya dayon sa biyahe? No lang sir kung ang sang iya sang ila nga sa tagdumalahan sang modernized jeep. Wala lang kabalo sang decision. By the way, ma'am, ang sakay sining sa bus sa hospital or pila na kalagwa, ma'am? So far wala man namon na monitor ang status sa mga sakay sang bus. Ang last lang tanamon nga information is gindala sila tanan ang nakaagom sa mga minor injuries, gindala tanan sa mga nearest hospital. So bali ang sadas kami ara mo na yata, ma'am. Ara sa aton guro investigator on case or hindi lang ko pero bas ara guro sa iya, sir. Na mention ang ining driver sang bus may mga pasahero to sin ma shoulder to sa hospital, ma'am. Kung lang naton, sir, siguro ang tagmala ang ma-shoulder to ko sa ila mga pasahero, sir, nga na injured. So, bet iban doon na-release na, ma'am? Hindi lang ko sure, sir, pero kung minor lang man tong injuries nila, siguro, hindi lang ko sure, sir, sa ila status, sir, medical status sa mga victim, sa mga injured niya, mga pasahero, sir. Sa driver nga napatay, ma'am, kulang tuligad yung license, no? Na nakita na siya. Nakita so far, sir, may wala man update or wala guro, sir. Wala man bigin pakita iya nga kay wala na record sa amon nga magin pakita iya parents nga
driver's license, sir. Kay isang time na tabo ang incident, wala may makita nga license sa iya nga position, sir. So bali bot silingon why siya sang lisensya? Si Police Captain Lieutenant Talamilio, ang Deputy Chief of Police sa Uton Municipal Police Station, Bombochamp. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sining nga balita nga natipon sa may Kapitolyo kag sumuban sa Uton na PNP. Sa liwata, no? Halong lang sa pagmaneho sang salakyan, likawan ining mga pagmaneho sang salakyan kung natuyo, yara sa impluensya sa makulubong nga ilimnon, illegal nga droga, sa aton sini nga mga kabumbo kung nagainit ang imo sini nga ulo, magpundo anay, hindi mag-drive sang salakyan, hatagi sang kayunan nga ma-relax ang imo sini nga paminsaron, maghinahawa sang dalom, tanan na lang nga mga pwede himuon agod nga makalikaw kita nga mangin reckless kita sa pagbaneho sang salakyan, ang dapat naton iya nga paminsaron gid para nga malikaw kita sa mga disgrasya sa dalanon. Si Mayor Inday Raisa trenyas sa Tsunag Pagwa sang isa iya ka executive order number 18. Now, nga kung sa diin gindeklarar niya nga kada Sabado sa bilog nga syudad sang Iloilo ang clean up day. Now, clean up day bangod man nga ti may risgo kag may mga kaso kita nga na record sang dengue kag leptospirosis subong man iban pagid sini nga mga pamalatian bangod sang ting-ululan, no? Kay ti hindi man lipod si balo naton basta gani chimpos ang tingulan, ara na ang ginatawag sining wild. Ano ining wild? Ining mga waterborne diseases, influenza, leptospirosis, kag dengue. So sa sining executive order ni Mayor Inday Raisa Trenyas, no, nga tagsa ka Sabado, clean up day sa bilog sining nga syudad sa nga Iloilo. No, sa aton sining nga mga kasimanwati, kooperahan naton ini. No, kay ining executive order ni Mayor Inday Raisa, hindi niya para sa iya, kundi para ni sa mga pumuluyo sang syudad sa nga Iloilo. Kay this is one way nga malikawan nato ang anuman nga sahi isang pamalatian kung magpanglimpyo kita. Mas labing maayo pagigani iya kung hindi lang Sabado mo, no? Adlaw-adlaw magpanglimpyo gid kita. Kung mag-ulan gani ti dayon naton sini pang check up dira sa sulod sa aton panimalay, sagwa sa aton sinugsaran, kung may mga bagay dira nga mahimo tiniran bla sang tubig nga mangin breeding grounds sang mga lamok nga carrier sang dengue hemorrhagic fever. Kay ti dengue subong kabalo naman kamo siguro no? Ngaway niya sa may ginapili bata tigulang siniya banwa babayi lalaki pwede iya nga maduktan sining balatian nga dengue. Same as with sa mga waterborne diseases, sang influenza, leptospirosis. Kung may nagadanaw-danaw bauti, hindi gid ka mo mag-ubog. Sa aton sining mga kabumbog, galing iti ang kalabanan subong sa aton, abi iya, diri sa bayan sa syudad sang Iloilo, nagatrabaho mo. No? So, ang libre na gid lang nga makapatawhay among adlaw sang Sabado. So, kada Sabado, clean up day sa bilog sining nga syudad sa Iloilo. Kung may opisina kapag sa Sabado, kung do lang alang gid, ti pagka Domingo pwede gid ikaw iya makapanglimpyo sa inyo sining iya nga ugsaran. Sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati. Isa man ini sa dapat naton nga hatagan sa nagakigo nga igtulupangod kag nagakadapat gid nga mag-kooperar kita sa sining executive order sa aton sini iya nga alkalde ni Mayor Inday Raisa. No, sa aton sini nga mga kauturan para nga ti hindi na kita sagad kabinantay dira nga kung pila naman ang kaso sa nga dengue, pila naman ang kaso sa nga leptospirosis, maisip kita sa mga naka-recover, so on and so forth. Dapat iya ang ginaistoryahan sini rin naton iya banwa, no, nga malimpyo nga aton sini nga ugsaran. No, maistoryahan sila rin naton ang iban siniya nga mga problema kung anugin man No, pero ining pagkabalaka sa dengue sa pamalatian,
mahagan-hagan gawa nga ginaistoryahan ini bangod man sa sining kapisan gilang kapital tadiri mo, no? Kag this is one way, the best way sa pag-prevent sa mga pamalatian ang pagpanglimpyo. So, clean up day kada Sabado sa syudad sa Iloilo, sandigman sa Executive Order number 18 ni Mayor Inday Raisa Treñas. Check ko naman this time balita ni Bombo Krill Miliesa. Ang PDEA 6 nakarecord sa 1,959 ka mga drug-cleared na barangay sa bilog na niya Western Visayas. Sa syudad sa Iloilo, 86 out of 180. Mga detalye sa follow-up report ni Bobo Krill Miliesa direktamente sa talatapan sa Philippine Drug Enforcement Regional Office 6. Sa Bobo Krill, sa report, please go ahead. Indeklarada sang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 na 1,959 sa 3,389 sa mga barangay sa Western Visayas o 96.37% ang mga drug-cleared base sa pinakabagong na datos pagtag Hunyo 30, 2025. Sa kabukusan, mayara sa 3,270 sa 3,389 ka mga barangay sa Region 6 ang napamatudan na drug-cleared, lakip na ang 100% sa mga barangay sa Aklan, Antique, Guimaras. Ang probinsya sa Iloilo mayara sa 99.59% drug-cleared rate, kung sa diin mayara pa sang 7 sa mga nabilin nga mga barangay nga hindi pa cleared. Samtang ang Capiz mayara sang 93.45% kag mayara pa sang bilin nga 31 sa mga barangay nga hindi pa man sa cleared. Sa syudad sang Iloilo mayara sang 52.78% kag out of 180 ka mga barangay may ara pa sang 85 ang hindi clear. Sunod sa aton nga gin-interview pa gina sa PDEA Bombo Champ, ang pinaka-amo nga cleared diri sa syudad sa Iloilo is amo ang City Proper District nga mayara sang 28 na nga barangay na drug cleared. Sa interview sa Bombo Radio kay Maria Gracelia Tanalion, spokesperson sang PDEA 6, mayara sa nagdugang na apat sa drug cleared barangay amo ang barangay Timpas, Panitan Capiz, barangay Bayuyan, Estancia Iloilo, kag halin diri sa barangay sang syudad sang Iloilo amo ang barangay Lulo Drive, Arevalo, kag barangay Catalimban, Molo. Sabay na sang konteksto sang datos, hindi gid mahimo nga makumparar naton ang tuig sang 2024 sa subong nga 2025 kay sang 2024 ang report sang PDEA naglakip lang sang barangay sa Negros Occidental kag Bacolod City nga kabahin pa sang Western Visayas last year. Apang subong nga 2025 hindi na dinakabig ang Negros kag Bacolod kay kabahin na ini sa Negros Island Region. Sumiinis sa administrative restructuring. So bagod sini halin sa barangay nga 4,051 nagbubo na subong sa 3,389. Suno kay talyon man ang isa ka barangay nga ginakabig nga drug cleared dapat makapasar sa mga criteria nga handuman na sang Dangerous Drug Board o po diri ang wala na sang presensya sa illegal na droga, wala na sang drug pusher, drug user, suppliers, kag mga financiers. Ara man ang wala na ginakabig na drug manufacturers kag mga marijuana cultivation. Dapat man ang hambal man sang interview natin dito kanina sa PDEA nga makapasar kita ka barangay kung makapasar man ini siya sa assessment sang DOH, CILG, kag PNP. Kagdugang panitalyon nga hindi permanente ang status ng isa ka drug cleared barangay. Kinahanglan nga mapadayon kag masustensuhan ang kalimpyo patok sa illegal na droga. Kung may validated nga report nga may presensya liwat sa illegal na droga sa barangay, hindi mahimo nga basihan sa pagbawi sang drug cleared status. Aton pamatian ang pahayagan ni Maria Gracelia Tanalion, spokesperson sang PDEA 6 Committee. We just had our Regional Oversight Committee deliberation sang July 3, diri ging conduct sa Iloilo City. And then, damo kita mga barangays gin maintain ang ilang drug cleared status. And we have 4 new barangays that were cleared, no, namely Barangay Timpas in Panitan Capiz. We have Barangay Bayuyan in Estancia Iloilo. And then may duha kita di sa City of Iloilo, no, ang Yulo Drive, Arevalo, kag Catalimban, Molo. Out of 3,389 diri sa Panay Island and Guimaras,
may more than 1,900 kita nga cleared and more than 1,300 nga drug free. So total niya is 3,270 nga mga cleared out of the 3,389. Remaining percentage sa aton nga affected barangays is 3.63% or may 119 pa no ng mga bilin. And ang total cleared naman niya for the region is ara na sa 96.37%. We have also reminded these barangays annually they have to undergo validation no to ensure nga their status is maintained kag ang tanan nga mga reported newly identified drug personalities must be acted upon sang aton nga PIDEA and the PNP. So we emphasize that this status is not permanent and they have to ensure nga ang mga requirements under the sustainability phase are also complied. Yes, oo. Under ina sa aton nga Dangerous Drugs Board Regulation under Section 8, we have parameters under this section. Included na dira ang there must be absence of drugs, no? There must absence of supplies. Dapat wala kita sa mga pushers and users. Also, there must be the absence of coddlers, financiers, manufacturers. There are no marijuana cultivation or clandestine laboratories. Dapat aktibo ang aton ng mga barangay officers as well as aton nga SK no in conducting preventive education as well as their involvement for anti-drug campaign. Pag-assist sa mga persons who use drugs naton nga matagaan sang proper intervention if they would want to surrender or undergo rehabilitation. So all of this must be complied no. These parameters are not by PIDEA alone. They also must pass ang parameters ni Department of Health as well as ni DILG sa mga BADAC activations and enhancement. And of course, iyaman sa PNP. We emphasize always sa aton nga mga newly declared cleared barangays that the status no upon issuance ang aton nga committee hindi ni siya permanente no, it has to be sustained and if there are reports nga hindi maaksyonan or were not reported to the authorities no, it can be a ground for revocation of the status. So lain-lain di kita kasagid within this period, nagtaas ba, no? It all depends on the compliance man sa mga barangay. Kadtong naaksyonan na naton ang tanan nga mga reported nga illegal drug activities. Okay. Maria Desia Penelion, spokesperson sa PIDEA, Sis Bombacham. Alright, so ang data subong sa PIDEA wala na nalakip or wala na na-include ang Negros Island region, particularly Bacolod City and the Negros Occidental. So that is why nga nagnubo ikumparar nimo abi last 2024 Bobokril. Bali ang kang 2024 Bombacham kung sa dinagara pa ang Negros ug Bacolod nayara nga 92.99% nga mga barangay na cleared and subong kay wala na naupod ang Negros kag ang Bacolod mayara na kita subong sang ang rate nga 96.37 nga drug cleared barangays within Western Visayas ng Panay Island Pabusang. Aha. Balikan ko lang ang Molo kag Inato kag ang Arevalo ano na mention ni Ma'am Shaitan Alyon? Bali, may isa subong nga datos nanda last July 3 sang anda nga deliberation. May apat ka nagdugang nga bag-o nga barangay amo dito ang halin sa Capiz, ang barangay Simpas, Panitanan. Tapos isa is ara sa Estancia, which is barangay Bayuyan. Kagduwa diri sa sudad ng Iloilo amo ang barangay Yulo Drive, Arevalo, kag barangay Talingban, Molo. Katilingban. So drug cleared ini sila? Yes, Bombacham. Latest nga na drug clear? Yes, Bombacham. As of July 3, nanda nga deliberation. Alright. Sige. Thank you again, Bombokril. Ini si Bombocril tayo sa Liasa para sa number 1 and the most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo.
Salamat gid na Bombo Krill Milyasa sa imo siniiya nga follow-up report, no? Kung lang taon naton sa aton sinima kulturan, ang numero man lang ning basihan to, no? Last time kunya ko magsala, but hindi ko lang ma-recall kid specifically ang tuig, doon nakalabot kita sa 100, no? Ka mga barangays diri sa siyudad sang Iloilo, if my memory serves me right, but doon nakibot magkita nga nag-86 na lang ni. Although may duwa ka barangay nga nagdugang, ang Katilingban, Molo, kag ang Yulo Drive sa Arevalo, pero do medyo nagdubo-dubo gawa ang naka-retain sang drug cleared barangay nga status diri sa bahin sa siyudad sa Iloilo. Siguro inibangod man sa pila ka mga serye sang anti-drug buy-bust operation or anti-drug operation, mga buy-bust operation gingin kesa sa nagkalain-lain man sini nga mga drug enforcement unit katulad sa nga malamo kada police station may may SDET gingin natawag, Station Drug Enforcement Team. So sa pangkabilugan amo ning City Drug Enforcement Unit under bala sa liderato ni Police Captain Ryan Christ Inot. Sa aton sini nga mga kabumbo. So kada operate nila way naganubo sa 300,000 pesos ang ma-recover nga balor sang illegal sini nga droga. Kung kaisa gani sini Banwati tag sobra 1 ka milyon, lapit 1 ka milyon, 500,000, 600, 700, 800,000. Nga balor sa illegal nga droga ila sini nga ma-recover. So hindi na kita hindi na maglibog ang uluta. Di na kita matingala. Kung nga, nagnubo ang numero sa drug-cleared barangay diri sa bahin sang siyudad sa Iloilo. But we're going to counter-check sa sining mga informasyon man o si saon tayo dugang na particularmente sa bahin lang iya sang siyudad sa Iloilo. Kung ano man ang status diri karon sa illegal drugs. Iban sini mga balita kang impormasyon tugyanta sa Iban sini Manusan Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Isumamot siya Mablanco Vergabilin sa imo. Sang manayanay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa mo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang Plazwala de Iloilo Billboard of Activities for July 6 to 12, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda ang saliwat overwhelmed with excitement bangod silang natalana nga maghatag sa inyo sang another great musical show sa concert at the Plaza coming your way sa July 12, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazwala de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazwala de Iloilo. Sa July 13, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazwala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyong balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman na maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sama sunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa.
kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas. Sa diin The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, sigurado. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Ini si Tita Regine. Of course, oras na para sa aton nga pag-ugdanay. Liwat diri sa kahapon lamang program. So welcome everyone. Thank you gid again for being there. And salamat sa mga letter senders naton. We are going to be entertained again. And at the same time, may mga makuha na naman kita, no? Mga bagay-bagay, mga learnings, mga lessons. So sa nga hapon, nga pa ato nga pag-inupdanay. At the same time, mga kalingawan. Sa inyo may istorya dira, if ready na, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung insulat, ipadala na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City.
Here's our song for you sa Siningang Hapon from Vanessa Gonzalez, Umiibig Sa'yo. Mayong hapon, welcome sa KLP. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing makaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko ay sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, Vanessa Gonzalez, umiibig ka na ba or katatapos lang ng relationship? Kasi pwede man ma-request pwede man ma-share what happened. 17 minutes after 2 o'clock. Again, hello and welcome sa tanan gid nga mga nagaupod sa aton. Kaupod niyo si Tita Regine and ang aton nga first story for today, gin-request subong gid nga adlaw naton basahon. Nagikan kay Mr. Survivor of Southern Iloilo. Dear Tita Regine. Maayong hapon gid sa imo Tita Reg. Kag subong man sa tanan nga mga maukod nga matagpalamati kag letter senders sang kahapon lamang program. Bale, ikapito ko na ini nga entry, Tita. Kag ang ako naman subong nga i-share nahanungod ini sa mga kababalaghan, katingalahan, kag sa mga butang nga halos hindi mapatihan.
Pero akon gid nga naeksperyensyahan. Paagi sa akon nga palamatin-an, kag aktual nga nakitaan. Sa moderno na naton subong nga panahon, kakadamo na sa mga teknolohiya ang naimbento, kagamuman ang mga discoveries paagi sa siyensya. Siguro, ang iban, wala na gani nagapati sa mga butang nga may kaangtanan sa mga kababalaghan o kon misteryo. Mga hindi kinaandan nga mga hitabo, kag mga butang nga hindi madali ipaathag nga nag-exister diri sa ibabaw sang kalibutan. Pero bisan ako man gani tita, hindi man gani ako sure kung matuod gid man bala nga nag-exister pa ang mga ini. Pero akon gid dinhi nga naeksperyensyahan. Hindi lamang ang amon kamagulangan nga utod nga si Lavender Mom ang may mga naka-eksperyensya kasubong sini. Ang mga naeksperyensyahan nga kasubong sini, kundi pati ako man mismo. Mayara man ako nga mga naeksperyensyahan, Tita Reg, kagamo ini subong ang akon nga igapig pakigbahin sa aton nga mga tagpalamati. Suguran ko na ang akon pagsaysay. Una, sa elementary pa lang ako sadto. Siguro mga grade 4 or grade 5 ako that time. Mga alas 7 sa gabi, nagpanamang kami isang akon manghod nga lalaki. Kagupod ko man ang magulang ko nga babayi. Sa may kahunan nga sa may takas man lang sang amon balay kami nagpangita sang damang kay tigdaramang gidabi sang tiun nga ato. May nakita ako, Tita Reg, nga nagalupad sa kalangitan nga nagadabdab as in nagakalayo gid tita. Korti tawo nga nagakalayo ang lawas. Pero hindi ko mabalaan kung lalaki o kung babayi. Pero malaba ang buhok. Daw sa balde lang ini kadako, pero masyado ini kasanag. Ang iya sini nga direction from northwest to southeast. Ako ang una nga nakakita. Gani ginambalan kong akong duwa ka mga utod. Hamba ko sa ilang nga duwa. Ano rang nagalupad man? Lantawan nyo bala, nagakalayo ha? Gintudlo ko sa ilang nga duha. Kagsang pagtangla nila sa langit, ila man ini nga nakita. Sa sobra namon nga kahadlok, gani, nagdinalagan kami pauli sa balay. Pag-abot sa balay, ginsugid namon kay nanay, nga may nakita kami nga nagalupad sa langit, nga nagasanglab o kung nagakalayo ang lawas. Hambal ni nanay, borolakaw di ah. Kung inyo gani nga makita, hindi ninyo pagmunuhon, kag itudlo, kay makasinda di ah. Sa bata ko nga edad, tita, gani kinulbaan man ako sa ginhambal ni nanay sa amon, sang tiun nga ato. Sa bugos ko nga kabuhi, Tita Reg, kaisa ko lang gid ato nga nakita o ko na eksperyensyahan. Ikaduha, Tita Reg, nakakita ako sang San Telmo sa may likod lang sang dapog sang amon balay. Bilog ini tita nga kalayo, nga daw sa bola, pero dako-dako lang sa inumol. Nakita ko ini nga nagalakat. Mga isa ka ruler kag tunga ang kataason halin sa duta. Pero mga 2 meters lang man ang iya nga nalabutan kag nadula ini gilayon sa akon panulukan. Ikatatlo, Tita Reg, sang pag-high school ko. Tungod kay wala pa sadto sang TV sa amon balay, kag bag-o pa lang sadto nakalabot ang kuryente sa amon balay sa uma, nga proyekto ni Anay President Benigno Simeon C. Aquino III. Gani, halos kada maghapon o kung magtakop sirom. Bisan pa nga may klase pa sina pagkaaga, pero nagatukad gid kami sa may kamalig namon nga lapit sa karsada. Agud nga magtan-aw sang TV. Kag may TV abitana didto tita, kag masinaw ang mga channels, bisan nga antena lang ang ginagamit. Tungod nga sa buklod na nga bahin ang iniginatindugan sang amon kamalig, siguro mga 15 minutes kung imo ini nga lakton, patukad halin sa balay namon sa ubos. Pero lain naman nga linya sang kuryente ang ginakonektaran sini. Isa sadto kahapon, Tita Reg, nagtukad kami didto agud nga magtan-aw sang TV.
Sang pagkagabi na, sang time nga ato, bago lang natapos ang panalithi. Siguro, mga pasado 7:00 na sa gabi. May nabatian kami nga nagatapak-tapak sa may sagwa sang kamalig. Ang tunog sang nagatapak-tapak Tita Reg, daw pareho bala nga naka-boots. Pero matunog ang tapak-tapak sini. Ang nagatapak-tapak, bali naglihid ini sa may gilid sang balkon, pakadto sa may atubangan sang hagdanan, nga pasaka sa balkon. Sang nakaabot na sa may hagdanan, naguntat man ini gilayon. Kung tawo ato tita, wala man kami sa may nabatian nga nagahod, nagpanawag, o kung nagpanuktok sa may portahan. Kag wala man kami sa may nabatian nga may nagtapak-tapak palayo. Kay may portahan abi sa may babaw kahagdanan, antes ka makasulod o kung makasaka sa balkon sang kamalig. Sarado na abi kato ang kamalig tita, kay gabi na, pero wala namon ginlingling sa may giha sang bintana. Kay nahadlok man kami abi, kay nagapalanindog man gani ang amon mga balahibo sang tiun nga ato. Sa baylo, nakatuon na lang ang amon atensyon sa pagtanaw sang palagwaon sa TV. Kung amon na to nga ginlingling, siguro nakita gid namon kung ano ang ara sa gwa, kay tad-tad mo lang abi ang dingding kag bintana sang kamalig Tita Reg. Saling namon, ano to nagatapak-tapak man? Daw army nga naka-combat. Pero to ka imposible tita, nga sang paglihid sa nagatapak-tapak sa may kilid sang balkon, tayo yun gid ang iyalakat pakadto sa may hagdanan. Pero paano siya nakalakat sang tayo yun? Kaysa may kilid sang balkon, masyado kakitid katama sang dalan. Kag kung mag-agi ka didto, kinahanglan mo nga maghinay o kung magpangapot sa may punta sang berha. Kay medyo mataas na abi sa may gilid sang balkon tita. Mahulog ka gid sa banglid, sa ubos, kung hindi ka maghinay-hinay o kung magpangapot. Pero hindi man gid masyado gid kataas tita Siguro mga 3 meters lang man ang kataason sini. Sa pagligad, sang pila ka mga minutos, amo na, kagin istoryahan namon, atong nabatian namon, nga nagatapak-tapak sa may gwa sang kamalig. Siling namon, pasig bala kung maligno, o kung panulay, nga ginpahog na kami. Ika-4 Tita Reg, Biyernes sadto nga adlaw, mga 9:00 sa aga, nagpangumpay ako sang saging nga pakol or wild bananas sa may ubos ng amon balay. Bale, may sapa ina sa may ubos ng amon balay. Isa ina sa pinakamasiok kag masimong nga bahin sang amon uma. Tungod masyado kadabong sa mga balikaw nga nagakabud sa mga kahoy. Ang balikaw tita, daw balagon ini, nga tama kadalag ko nga color green. Kag daw similar sa dahon sang kawayan ang iya sini nga dahon, pero malapad. Sang natapos ko na katapas ang mga saging sa may sapa, kag nakuha ko na ang mga dahon, may nakita ako tita, na 3 katawo, nga nagapadulhog sa may dalan, sa may kabanglidan. 3 sila, kay nagaistorya pa ang mga ini. Matunog ang ilang pag-istorya, pero hindi ko mamarasmasan kung parte sa ano ang ilang ginaistoryahan. Amo man ang ilang mga itsura, tungod nga nagatakilid ang mga ini. Ang 3 katawo nga nakita ko tita, hindi gid ako magsala. Ang magulang ko gid nga lalaki, kag ang 2 ko ka mga magulang nga babayi, ang akon nga nakita. Nagasundanay ini sila nga 3 padulhog, pati ang tingog, kag ang bayo nga ginasuksok, sila gid Tita Reg. Medyo masiok abi ang banglid tita, kag may madabo nga mga hagunoy sa ubos. Pero kitaon gid kung may tawo sa takas nga nagapadulhog kung ara ka sa sapa. Siguro more or less mga 45 kadupa ang kalayoon tita halin sa sapa. Ginbantayan ko ang 3 katawo tita, pero sang nalipda na ini sa mga kahoy, wala ko na nabatian nga nag-iistorya, kag wala man ini nakalapos sa dalan sa may sapa nga malapit sa akong ginapangumpayan.
Gindala ko ang dahon sang saging, kagin kumpay sa baka ni nanay. Pag-abot ko sa balay, ato na dito ang isa ko ka magulang nga babae. So ginpamangkot ko siya, siling ko sa iya. Nakatukad ka mo kinasang aga sa may kamalig niya? Hambal niya, why takon ka halin dya ho? Siling ko, abi ko ikaw to kinang nakita ko sa may tuba. Napanawag sa bahin sang amon uma nga may alagyan kag kabanglidan nga nagapadulhog kag nagaistorya. So abi ko, basi kun may ginbuol ka mo sa may kamalig kag nagdulhog man ka mo dayon. Kamu gid yang nakita ko, 3 ka mo. Pero ginbantayan ko, why man nakatapos sa may sapa? Nadura man lang ang 3 ka tawo. Sa diin to abi nag-adtubay. Ti alangan man nga mga tawo to nga nagpangayam kay waay man ti dara nga ayam. Sa diin to abi naglapos. Sila niya, why tamong katupad kina sa may kamalig base kun maligno o kung taglugar to ang nakita mo. Kaginsunod na lang ang itsura, limog, kag kolor kabayo namon. Biyernes pangadaan tulad. Sumayad lang gani kay waay mo gintawag. Kay amugid man ang mga maligno. Ginasunod nanda ang itsura kag limog ka mga tawo nga kilala mo kag mapakita kanimo. Siling pagid niya, akon gani kan may nagpanawag man kanakan, dyan man sa tuba daw si Janjan. Bali friend namon nga medyo malapit lang ang ilabalay diri sa amon. Daw iyagid limog na. Ginsabat ko, amo to haliagin sabat ko, so amo to halinan nga nagsakit ulo ko. Basi bala kung bukon tana, kay waay ko nga daan nakita. Basi kung maligno to ayhan, nga ginsunod lang ang limog na. Hasta subong, do sa hindi ko gihapon makapati sa ako na eksperyensyahan nga ako tita Reg, kung bala, or na eksperyensyahan nga ato, kung bala, bunga lamang ato sang akon pananawan kag palamatinan, o kung matuod gid man nga ginlahugan kag ginpakitaan ako sang hindi kinaandan nga mga tinuga. Ikalima, Tita Reg. Ang ako nabatian sa may sapa nga sa may kawayanan. Makaduha ko gid ini ka beses nga nabatian, tita. Ang una kay ikaduha ko ka beses nga nabatian, tita, magkapareho gid ang tunog sang ato ako sa may buklod sa may ginapasignala namon sang amon cellphone. Una ko nga nabatian, hapon sadto, mga pasado 5:00, kag ang ikaduha ko naman nga bes nga nabatian, mga 3:00 sa hapon. Ang nabatian ko nga tunog, tita, pareho gid sa una ko nga nabatian. Nabatian ko ini sa may sapa, nga sa may kawayanan, nga may nagalinupok, Tita Reg. Nagaarak lang ini nga do sa machine gun ang tunog. Pero hindi ka pareho sang palupok o kung pusil ang tunog, tita. Tungod wala ini naglanog. Hindi man tunog sang kawayan nga nabaak, nga nagaragamak. Tungod nga malinong man. Kag wala man gani isang hangin nga nagayuhuyok. Mga 3 seconds ang lupok nga daw sa nagaarak, kag gulpi man ini sa gilayon nga naguntat. Ginpanilagan ko pagani, tita. Ang sa pensar ko, ano man, may encounter? Pero ang nabatian ko, tita, masyado gid kaathag nga sa may sapa nagahalin. Ginpamangkot ko pagani ang mga tao sa balay, si nanay, kagang akon mga utod, kung nabatian Manila, siling nila, wala kuno. Pero sa ngulihi, nakasugid ang magulang ko nga babae sa akon. Nga mga 3 ka beses, may nabatian man siya kuno nga pareho man sa nabatian ko, kag sa amuman nga bahin sang sapa. Siling niya, ana, kainkanto sa talon di aubra. Tapos ginapili na lang kung sino ang mga tao nga gusto na nga pabatian. Payang iban, hindi, di asanda makabati. Ang ulihi, Tita Reg, ang ika-3 ko ka beses nga nabatian, kag sa amo man gihapon nga bahin sang sapa. Pero lain naman nga tunog ang akon nga nabatian. Gabi sadto, mga pasado 11:00. Nakabugtaw ako kay nabatian ko.
nga may nagapokpok sang drum o kung tambol. Nagpungko pa gani ako, kagin panilagan, kag atugid sa may sapa, nga sa may kawayanan nagahalin ang amo nga tunog. Kalain sang tunog sang drum nga ako nabatian. Nagatunog ini, kay nagahinay, tapos na may tono pa abi. Pero daw ginadala lang ini sang hangin sa akon nga palamatinan. Halos mga 1 ka minuto sang akon ato nga nabatian, kag naguntat ini. Sang pagkabati ko that time, nagpalanindog gid ang akon mga balahibo. Bisan nga ara ako sa sulod sang balay. Nagsulod sa paminsaron ko Tita Reg, siling ko sa akon kaugalingon. Sino man abe ang magsagad ka pamukpok sang tambol sa sapa, sa amo ato nga oras ang kagabihon. Kay malayo naman abi ang amo nga balay, halin sa karsada tita, siguro mga 15 minutes kon lakton. Kag wala gid kami isang kaiping nga mga panimalay diri sa uma. Sang time nga ato, wala na ako nagpamukaw pa kay nanay, kay tatay, kag sa akon mga utod. Kay kahamuok gid abi sang ilang nga tulog. Balaan ko gid tita, nga wala gid ko nagadamgo, uko natapungawan sang tion nga ato. Kay nagpungko pa gani ako, kagin panilagan, kag klaro gid katama ini sa akon palamatinan. Sang pagkaaga, nagpanugid ako sa mga tao sa balay. Siling sa magulang ko nga babayi. Daad ginpukaw mo ko kang gabi, kay guaan sa balay, kag panilagan, kung ano gid man to ano batian. Siling ko, why, ron ko nung pamukaw pa kaninyo, kay makaistorbo pa ko sa turog nyo. Hadlok, takon magwa. Kaparanindog gani balahibo ko, nga sa sulod ako kabalay, nga amo to ang akon nga nabatian. Ang bahin nga may sapa, kag may mga kawayanan, tita, bale, medyo mahagnok, o kung masimong na ini, nga bahin sang amon uma. Tapos, may mga kabanglidan pa sa may takas ng sapa, nga kung kaisa, nagatiphag, ilabi na kung mabinagyuhon ang panahon. Wala gawa inigin sa buyan sa mga tao, bisan pa ang mga nagapangayam o kung nagapanalog sa sapa. Pero kaagi ko na, nga ginkaduan nga bahin sang sapa tita. Bale, gamay lang ini nga sapa, nga nagasipak pakadto sa mayor nga sapa sa amon uma. Kag sa may pihak sini, may isa pagid ka sapa. Bisan sa tunga sang sapa tita, may puno sang kawayan. Ang ini nga mga sapa, amo lang may tubig nga nagatubod kuntig ululan. Kay wala man ini sang tuburan. Bale, sa may ubos man lang ini sang amon alagyan, kung maghalin ka sa balay, patukad sa karsada, pakadto sa amon baryo, kay sa umaabi kami tita, kag manubo na nga area ang amon uma, kag medyo limpaok na gawa ini. Pero atong una ko nga ginmensyonar nga dalan, nga may nakita ako nga tatlo katawo nga nadula, lain man ato iya nga dalan tita, pero sa may karsada man sa gihapon ato lapos. Sa ubos na ato iya nga dalan, kag amo ato ang dalan patukad sa amon kamalig. Kag sa dalan man nga ato, nakita sang akong magulang isa lavender mom, atong gin-share bala niya sa nagligad, nga may nakita siya nga nagasiga-siga sa ibabaw sang kahoy nga bayo. Nga siling niya, basi kun bayo ato sang tamawo. Hasta subong nagapabilin pa si gihapon nga mga palamangkutanon ining tanan nga akon nga na-eksperyensyahan sa akon kabuhi. Nga siguro ang iban hindi gid makapati. Ako, ginasalig kay ginatugyan ko na lang sa mahal nga Ginoo ang tanan. Nga siya na lang ang bahala nga magprotekta sa akon kag sa tanan ko nga mga pinalangga sa kabuhi. Batok sa anuman nga mga kamalamalahan o kung kalautan, pareho sang morto, engkanto, maligno, taglugar, bahay, panulay, aswang, mga elemento nga hindi makita o kung ano pa da ang iban pa nga panawag sa ila. Tungod nga siya amugid ang labing makagagahom sa tanan. Basta magsalig lang kita sa iya, updan sa hugot nga pagtuo, kag itugyan naton sa iya ang aton nga mga ginakahadlukan, kag ginakahangawan. Tugtog na lang din ang akon malawig nga sulatita. Kabay nga nakalingaw mo nini sa aton nga matag palamati. Madamo nga salamat sa imong pagbasa. God bless you, Tita Reg, and more power to your program. Respectfully yours,
Mr. Survivor of Southern Iloilo. Kag Tita Reggie, nag-greet ko ang ako nga multi-talented kag very gentleman best friend nga si Kian nga nagaselebrar sa nga ika-21 nga kaadlawan subong nga adlaw, July 8, 2025. Meg Kian, happy birthday kids sa imo from Mr. Survivor. Well, Mr. Survivor, maraming salamat sa imong mga pag-share sa ni diri sa aton. Well, to those nga naka-experience man, naka-relate sa imong mga istorya or maka-relate, well, we know no that they would agree. But to those nga wala pagid kaagi sa mga subong sina, well, definitely their perspective would be different. But thank you, Gid, for taking the time para nga sulat ang ini nga imo personal nga mga na-experiensyahan kag share diri sa kahapon lamang program. Well appreciated. 39 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa pananakit ng katawan. Sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yun, wala na. Tapos ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang matunayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Diri sa kahapon lamang program, si Aguila had the time to sit down again kag mag-share sa iyang mga stories diri sa aton si Aguila sa Sri Lanka. Dearest Tita Regine.
Una sa tanan, ako ay nakikiramay sa pagpanaw ni Bombo Ronel Palencia Brabanzo, taos-pusong nakidalamhati sa lungkot at pighati ng kanyang pamilya. Ang buhay sa mundong ito ay walang permanente. Isa ka rin ba na lumuha sa pagpanaw ni Bombo Ronel? Ilang beses ka pumahid sa iyong mga luha nang lumisan si Bombo Ronel? Nalulumbay ka ba dahil hindi natin masilayan pang muli? Si Ronel, sa boses niyang buong buo, malamig at parang umi-echo. Natila bang sampagita na mahalimuyak? Ikaw ba ay nalulumbay sa mga oras na ito? Mga mahal natin sa buhay, lumisan, mga iniidolo tulad nina Freddie Aguilar, Nora Honor, at marami pang iba. Sila ay nagbigay kulay sa industriya ng ating bansa. Sa bawat pagbabalita at pag-awit, tayo ay nahahalina. Maraming salamat sa inyong lahat. Hindi man namin kayo masisilayan pang muli, ngunit ang inyong mga boses buo pa rin sa aming pandinig. Masaya ka ba dahil salat sa yaman o kapangyarihan? Nalulumbay ka ba o napipighati sa kasakit na iyong naranasan? Ginugunita mo ba ang iyong parangal dahil sa determinasyon, pagmamahal sa trabaho, habang kapiling ang iyong mga mahal sa buhay? May sakit ka habang nakikinig? Huwag kang mag-alala dahil kasama mo ako sa mga oras na ito. May problema ka ba dahil sa walang pera? Ngunit maswerte dahil malusog ka, walang sakit. Aba, talo mo pa ang mga nanalo sa loto dahil ang walang sakit, biyaya ng Diyos na wala sa iba. Nalulumbay ka ba o nag-iisa na akala mo iniwan ang mundo, walang sandata at nag-iisa? Nagkakamali ka dahil hindi ka nag-iisa, dahil kapiling mo ako sa mga oras na ito, ang mahal nating Diyos na siyang sandata sa lahat ng oras. Kahit nag-iisa ka, hindi ka iiwan ng Panginoong Diyos. Dahil special tayong lahat, basta magpasakop ka lang sa kalooban niya. Manalig sa Kanya, huwag kang bibitaw, dahil ang lahat may katapusan. Ang pagluha mo ngayon, papahira ng Diyos at papalitan ng pagmamahal at binigyan ng solusyon ang iyong dinadaing sa Kanya. Lahat na negative sa iyong kapaligiran, lahat na ito ay may hangganan dahil walang permanente sa mundong ibabaw. Magtiwala ka sa Kanya dahil darating ang araw, sisikat ang liwanag at may solusyon sa problema nating lahat. Ipasa Diyos mo ang lahat at ibibigay ito sa takdang oras. Huwag mawala ng pag-asa. Kumilos, gumawa ng mga bagay na nakakabuti sa iyong sarili, pamilya, kamag-anak o kaibigan. At ang tanging papasasalamatan natin sa puong may kapal, ang buhay na mayroon tayo ngayon. Ngumiti sa bawat sandali at magagalak ka sa mga bagay na iyong nakikita. Imulat mo ang iyong mata at pagmasdan ang kalikasan. Maswerte ka. Lahat na ito ay nasa iyo na. Tumawa kung nasisiyahan. Magpasalamat sa mga bagay na meron ka at maging makontento sa lahat na meron tayo. Dahil isang saglit lang, maaaring mawawala ito. Kaya sa bawat segundo na iyong hinahatak, kahit ang hangin na iyong nilalanghap, ito ay biyaya ng Diyos sa ating lahat. Pasalamatan natin sa Kanya ang lahat na ito dahil sa bawat oras na lumilipas ay may hangganan at pagwawakas. Maswerte ka dahil buhay ka pa sa mga oras na ito. Kalakip na ako dahil istorya ko ang naririnig mo. Mga salitang galing sa Diyos dahil ako ay instrumento lamang at ginagamit ang oras mo. Ang mundo natin puno ng kasakit at kung minsan naman humahalakak na umuugong na parang kulog sa kalawakan.
na sa tuwinay may pag-asa sa bawat sikat ng araw. Ligaya na walang humpay. Ngunit lahat ito ay may hangganan. Kung itatanong mo kung kailan ang hangganan, Diyos lamang ang nakakaalam. Basta, humanda lang tayo sa kahit anong laban. Dahil kung kapiling natin ang Diyos, wala tayong dapat ipag-alinlangan. Ngunit may mga batang namamatay sa araw ng pagkabuhay. Mga batang nagugutom sa ilalim ng putukan, missiles na nagliliparan sa kalawakan, at mga taong niyayanig sa takot. Nanginginig sa gutom dahil sa sitwasyon. Mga taong may kapangyarihan, ngunit ginagamit sa marahas na paraan. Walang pakialam sa buhay na lumisan. Pusong manhid sa mga luhang umaagos na parang batis. Lumuluhod at nagmamakaawa na itigil ang laban para sa kapayapaan. Yaman na walang kabusugan, samantalang may mga taong nabubuhay na butot balat na lamang. Nasaan ang tunay na pagmamahal? May mga taong nagsasalita na parang asukal ang dila, ngunit bulag sa kanilang nakikita. Matatamis na dila kung minsan tayo ay nabibighani sa mga pangako na parang walang katapusan, na kung pakikinggan natin parang trompeta na umuugong sa kalawakan. Ikaw ba ay nababahala sa mga bagay na iyong nakikita? Lahat na ito ay evolution at hindi natin kayang itigil. Dahil ayon kay Bombodoni, kahit si Donald Trump na pinakamakapangyarihan sa mundong ibabaw, gapang garit-garit man. Ito ang patunay na walang permanente. Hindi ka pa nabubuo sa mundong ito, bahagi na lahat ito sa pag-ikot ng ating mundo. From Agida, Sang Sri Lanka. Tita Regine, ngayong hapon nais kong ibahagi sa ating mga mahal na tagapakinig, tagapagsubaybay sa programa ng KLP, Pamboradyo Iloilo, naway ang aking ibahagi ay inyong lahat magugustuhan, mapupulutan ng aral, at magbibigay aliw sa inyong lahat. Dalangin ko na sa mabuting kalagayan kayong lahat at basbasan kayo ng ating puong may kalpal at bigyan ng biyaya. Sa hapong ito, ibabahagi ko kung paano namin ginugunita ang poson dito sa Sri Lanka. Ang poson, na kilala rin bilang Poson Poya, ay isang taunang pagdiriwang na ginaganap ng mga Budista ng Sri Lanka na nagdiriwang ng pagdating ng Budismo sa Sri Lanka noong ika-3 siglo BC. Ang festival ay pinakamahalagang Poya or full moon, holiday ng taon at ang pangalawang pinakamahalagang Buddhist holiday ng taon na nalampasan ang kahalagahan ng Vesak. Ipinagdiriwan ang poson sa buong isla kung saan ang pinakamahalagang seremonya ng pagdiriwang ay gaganapin sa Anuradhapura at Mihintale. Ang pagdiriwang ay gaganapin sa unang bahagi ng Hunyo, kasabay ng kabilugan ng buwan ng Hunyo. Ang puson ay minarkahan ang makasaysayang kaganapan ng ipinakilala ni Arahat Mahinda, anak ni Emperador Ashoka ng India, ang Budismo, kay Haring Devanampiya Tissa ng Sri Lanka. Ang mga Budista ay nakikidahok sa iba't ibang gawaing panrelihiyon, kabilang ang pagbisita sa mga templo, pag-aalay ng mga bulaklak at insenso, pagsunod sa stil or mga tuntunin, at pagdalo sa mga sermon. Ang mga pangunahing pagdiriwang ay nagaganap sa Anuradhapura at Mihintale, kung saan matatagpuan ang mga makabuluhang Buddhist sites. Ang Mihintale sa particular ay kung saan unang nangaral si Arahat Mahinda sa hari. Ang puson ay itinuturing na pangalawang pinakamahalagang Buddhist holiday sa Sri Lanka pagkatapos ng Vesak. Ang mga deboto ay madalas na umakyat sa maraming mga hakbang ng Mihintale
upang bisitahin ang templo at dagubas at sa lugar kung saan naghatid ng kanyang unang sermon si Arahat Mahinda. Karaniwan din ang mga pag-iilaw at pageant sa panahon ng pagdiriwang. Palagi nahuhulog ang Puson Poya sa araw ng kabilugan ng buwan sa Hunyo. Sa 2025, ito ay isa ikasampu ng Hunyo. Ngunit ang Oxford International Preschool pinagdiwang namin noong June 20 sa taong ito. June 10, nag-umpisa na akong magbuo ng mga materials na kailangan namin sa aming programa. Nakiusap ang may-ari ng eskwelahan na ako ang mag-aayos ng stage sa gaganapin na Poson 2025. Inumpisahan kong bumili ng mga materials, pera na galing sa aking bulsa. Malapit na ang program, hindi kumikilos kung anong dapat gawin. Walang plano na binigay sa akin. Dahil sa napa-oo ako, ayaw kong mapahiya sa aking pinangako. Nagtiwala siya sa aking kakayahan at dahil napa-oo ako, ginawa ko ang proyekto. Dahil bilang na lamang ang mga araw, dahil sa wala akong katuwang sa mga trabaho, binanatan ko ang trabaho, kain lang ang pahinga. Ang aking asawa, busy sa aming munting negosyo at asikaso sa aming 2 anak. Bawal akong magtrabaho ng mabibigat, tita, dahil nagkaroon ng konting fracture ang lower part ng spinal cord ko. Dahil sa napa-oo ako, ayaw ko mapahiya ang programa na umaasa sa aking kakayahan. Dahil sa hindi ko mabend ang bewang, gumamit ako ng table upang comfortable ako sa aking mga kilos at pagpinta sa imahe ni Lord Buddha. 9 feet by 6 feet ang lapad at haba ng art painting na aking nabuo. Pinapakiramdaman ko ang aking kalusugan sa katitira ng trabaho. 2 beses nag-message ang may-ari ng school sa akin. Worried daw siya sa aking health. Para sa akin, tita, action is better than words. Iniisip ko na lang ang mga anak namin sa eskwelahan na nag-aaral. Nilagay ko sa aking sarili na ang trabahong ito ay para sa aming mga anak at sa mga magulang na nagdadaing ng kanilang saloobin sa akin. Pinalawak ko ang aking pag-unawa, alang-alang sa mga bata at mga magulang. At bilang netizen sa bansang ito, obligasyon ko ang maglingkod sa simpleng paraan at ambag sa lipunan. May contribution na 1,000 rupees, bawat magulang, 80 lahat kami, ngunit ang aking kaibigan hindi sumali dahil sa kanyang asawa na na-admit sa Kandy Hospital, dahil sa aksidente na nataga niya ang kanyang paa sa panahon na pinuputol niya ang sanga ng kahoy. Sa aking pagpipinta sa aming decoration sa eskwelahan, hindi na ako gumamit ng acrylic upang makatipid. At saka naisip ko, hindi naman pang business ang trabaho ko, kaya okay lang gumamit ng second option para makatipid, para makabawas sa gastusin ng mga magulang. Maaga pa lang nagpaabiso na ako ng POWAC, nga kung tawagin sa atin. Gagamitin ko sana sa iba pang dekorasyon tulad sa paggawa ng bulaklak, dahon at lotus. Subalit, ang mga magulang hindi pinansin dahil umasa sila sa 1,000 na ambag bawat isa sa amin. Pero kahit 1 rupi, walang inabot sa akin para sa budget ng proyekto. Walang inabot sa akin. Ang may-ari ng eskwelahan tahimik. Walang pakialam kung ano ba ang ginawa ko. May kailangan ba o wala? Tuloy ang trabaho ko, tita. Sabi ko sa aking asawa. Nag-message si Madam. Umutang ka raw sa Fernando Hardware ng mga pinta. Kumuha ka ng maliliit lang, 100 ml. Para walang labis, walang kulang. Maliban sa puti, 500 ml. Kasi kailangan ko gumawa ng ibang kulay para makatipid tayo upang hindi masayang ang pera kung sakali. Kung kukulangin, madali lang magpadagdag. Mahalaga, hindi masayang ang pera, kasama na thinner. Ang ginamit ko na pinta, tita, pinta para sa bato. Ipipinta ko sa cotton na tila cotton na tela. Total, may thinner
at maabsorb ng cotton ang mga pintura. So marami ako mga kulay, kaya dinagdag ko sa mga kakulangan ng pinta. Walang may tumulong, walang coordination, galing sa mga guro at may-ari ng eskwelahan. Basta ako nakatutok sa aking trabaho. Okay, we end from here sa medyo mahaba-haba na namang sulat ni Aguila ng Sri Lanka. But okay man lang sa iya ko noa nga uloot dun utunta lang para maka-insert man kita sa iban nga mga stories. So padayuno nato nini probably no in some other days or maybe tomorrow, who knows. But anyway, ara man na siya ang magahulat kag I'm sure ara man lang kamo nga magatutok sang sini nga kasugpon sa iya nga istorya. So we have no more time left, mga kabombo, sa inyo man nga mga istorya dira. Ipadala nyo lang through email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga matahong nga mga programa sa every afternoon, Tuyang Ermitanya Provincial Jail, kag ang Dear Diary. See you again tomorrow. Madaming salamat sa inyo sa gihapon. Ining nyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.